ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 50 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombohanay sa Udto, Dri sa FM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakatirang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Oktubre 7, tuiga 2024. Kagkaroon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One matter now is 79 días na lang kagapaskwa na. Sa gyapon inimulagan nimo ang kurman, bombot siyam blanco over kagkaroon sa madalakuan kag mga nagapanguna nga mga balita. Raid sa lapas sa PNP sa isa ka illegal gambling ginpatigayon sa distrito iya sang lapas. Ginaputos karon sang kontrobersiya. Ano nga mga kontrobersiya ini? May kulang sa deklarasyon. Ini sandigman banwa sa impormasyon nga natipon karon sang Bombo Radio Iloilo. Sa dugang pa nga mga balita, Mayor Jerry Treñas isa na kasima nga gintugyan sa kay Vice Mayor Jeffrey Ganson ang pagpangalagad bilang alkalde. Samtang ikapitong adlaw sa filing sa Certificate of Candidacy, manageable ang security measures sunod pa sa IPPO. Hindi pa matumod kung ibutang sa areas of concern or malakip sa areas of concern ang mga political aspirants nga nagbinaisa isang tinalikdan sining adlaw. Grupo sang mamumugon sa Western Visayas ginkondinar ang pagpabungol-bungol sa mga yara sa pwestong hatagan sa Tulupangon ang ila sektor. Kagaaton man sinikaron iya iplastar diri ang consolidated report sa mga nag-file sa ila siniyang Certificate of Candidacy sa bahin karon sa probinsya sa Iloilo. Sining aga mga kauturan nag-file na diri sa Certificate of Candidacy ang magapapili bilang gobernador kagabi si gobernador. Nag-file sa ila sining Certificate of Candidacy si Governor Arthur Toto Defensor Jr. Kaupod diri banwa si Anilao Mayor kag magapapili bilang Vice Governor Nathalie Ann Debuque, si Mayor Lian. Araman ang presensya kag full support gid si 4th District Congressman Virginil Beron. Duwa sini ka mga kabataan, araman si BP kag si BJ, araman ang presensya gani ni Barutak Nuevo Vice Mayor Nunoy John. Beron, lakip na sinipila pagka mga opisyal man sa probinsya sa Iloilo ang nasiplatan dito kagaina sa may sa mall nga kung saan ginhimo nga venue sa paggabaton sa mga Certificate of Candidacy nga gin-file sining mga kandidato. Sa syudad sa Iloilo, ginabantayan karon kung sino ining letter M nga maga-file kuno iya sa Certificate of Candidacy. Now, nga hindi man iya magagikan sa kampo sa Team Uswag kag wala man sa bahin sa kampo sa Team Gugma. Ining personalidad may letter M kuno sa iya sining may letter M sa iya sini kuno nga pangalan. Di ginabalo-bantayan sa karon sini Matinion banwa kay ginapayag subong adlaw maga-file sa iya sining Certificate of Candidacy. Speaking sa filing sa Certificate of Candidacy, ti ginalauman buwas daw nga maga-file ang magtimbang siniya nga dalagko nga grupo sa syudad sa Iloilo. Team Uswag nga ginapangunahan
sang magapapili or magakandidato bilang mayor sa Inday Raisa Triñas Chu. Kag subong man ang team Gugma nga ginapangunahan ni Congresswoman Jam Barunda. Sinuayhan ang mga kandidato sa ila sini nga tagsa ka linyada kay so far ang nagagwa nga pangalan sa nga magapapili kaupod sa Inday Raisa ang iya sini nga tiyo nga si Mayor Joe III amo kuno magapapili bilang congressman. Pero may mga impormasyon man kita nga nabaton nga ti kung si Mayor Joe magapapili congressman daw matunga kunong ila sini nga tensyon. Matunga nga tensyon sa pagsuporta sa kay Inday Raisa. Timbot silingon sini Banwa may ara pagid sang iban siniya nga gina preparar ang Team Uswag nga magakandidatos pagka-kongresista. Dumduman nyo tong nagligad nga siling ko nga wild card. Basi kung buwas pa ni siya balaya matuhawaw. O kaya ang hambal sang wild card, personal naton nga ginpamangkot ini siya. Hambal niya siling niya bumbutsam, kabalo ka naman. Nga kung magdalagan ako, hindi ko ya magdalagan konsihal. Ang padalaganan ko, mataas nga posisyon. Pero hindi ako iya mag-upod sa Team Gugma. Silingon Banwa nga may isa pagid kakilalaman nga personalidad. Diri sa syudad sa nga Iloilo nga maga-file man sa iya sini nga Certificate of Candidacy buwas sini iya nga adlaw. Kag ang dako nga posibilidad sini Banwa nga maga-upod ini siya sa bahin karon sang Team Uswag. Tisino ini siya balantayan man ini Banwa. Magluwas sa kay letter M karon nga magapapili bilang mayor. Balantayan pagid ang buwas. Sa aton sini karon niya nga mga kauturan. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time 11 minutos na nakaligad sa takna sini nga lasa or 56 minutos na nakaligad sa takna nga lasa 11. Sang tinalikdan nga adlaw, ginakasa diri Banwa ang isa iya ka raid sa ginpatigayon sining illegal gambling sa may distrito iya sang Lapas. Ining illegal gambling poker. Poker. Kag sandig diri sa impormasyon nga natipon sa Bombo Radio, may mga kulang sa deklarasyon. Magluwas nga kulang, may ginbuhin. Kung ano inang kulang kaginbuhin, bantayan nyo ina sa pagpanumbalik sa Bombo Anay sa Udto pagkatapos sang Bombo Network News. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga kinaandan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa patatas, masamig ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Hindi lamang sa genes o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa population.
ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Lunes, ikapito sa buwan ng Oktubre, taong 2024. Mga kabombo Caster Nation sa Christmas Countdown, 79 days to go, wagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, ilang mga kilalang personalidad tulad din na dating Senator Honasan, Chavit Singson at Secretary Avalos naghain ng kanilang kandidatura sa pagkasenador ngayong araw. Dating Pangulong Rodrigo Duterte naman handang dumalos sa pagdinig ng Quad Committee. Muli ring bumanat sa Administrasyong Marcos dahil sa umano'y puro ayuda daw. 151 mga overseas Filipino workers mula dyan sa may Lebanon nakatakda namang umuwi patungo sa Pilipinas simula Oktubre 11. South Korean President Yoon naman nagpasalamat kay Pangulong Bongbong Marcos at sa mga Pilipino sa mainit na pagtanggap sa kanila. Tiniyak naman na i-level up pa ang relasyon ng dalawang bansa. Ang Pambansang Pulisya ng Pilipinas natukoy na mga areas of concern at mga election hotspot na mahigpit na babantayan sa 2025 midterm elections. Sa international news naman, si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu nangakong dudurugin at sisirain ang mga militanteng grupo kasabay ng paggunita ng unang anibersaryo ng Hamas invasion sa Israel. Ito namang ama ng Pinoy na nasawi sa pag-atake o una pong pag-atake ng Hamas sa Israel noong nakaraang taon, masama pa rin ang loob. Isang taon mula nang ilunsad ng grupong Hamas ang kanilang pag-atake. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Ibinabala ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ang tinawag nitong Philippine Observed Gaming Operator o POGO Politics dahil maaari umanong suportahan ng ilang mga individual na mga kandidato sa 2025 midterm elections. Ayon kay spokesperson Dr. Winston Casio, ang mga Philippine Observed Gaming Operator ay operational pa rin at posibleng sumusuporta sa mga kandidato para sa darating na halalan kahit na ipinag-utos na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagbabawal sa operasyon ng mga ito. Sinabi rin ng opisyal na mayroon pa rin ilang mga pogo na patuloy na nag-ooperate at nag-hire pa rin ng mga karagdagang mga empleyado o mga bagong empleyado kahit na sila ay dapat na huminto na sa operasyon at magsara na pagkatapos o sa pagtatapos ng taon, katulad na labang sa isang pogo hub na sinalakay kamakailan dyan sa may Pasay City. Ginawa ng opisyal ang naturang pahayag, kasunod na rin ng pag-uumpisa ng filing ng Certificate of Candidacy ng mga kandidato kung saan isa sa mga sangkot umano sa iligal na operasyon ng Philippine Observed Gaming Operator at Criminal Syndicate na si dismissed Bamban Mayor Alice Go ay nakatakdang maghain ng kanyang kandidatura. Samantala sa iba pang mga development, ngayon pong panahon ng paghahain ng kandidatura, humingi naman ng paumanhin si Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia sa naging pulong balitaan kahapon patungkol po yan sa naging pagtatanggol sa entablado ng first nominee ng P3PWD party list na si Attorney Rowena Guanzon na halos umabot daw ng hanggang sa 32 minuto o 32 minutes sa pagsagot at pagbibigay ng mga sentimiento. Samantala, ang 2 minutong inilaan para sa introduction at 8 minuto para sa pagsagot sa mga katanungan ng media ay striktong ipinatutupad sana sa lahat po ng mga kandidato at siya ring pinunto nitong si Chairman Garcia na wala ni isa ang sumuway sa mga naging patakaran sa paghahain ng kanilang Certificate of Candidacy. Wala na raw ito sa ahensya kung may mga individual na hindi ito sinunod o hindi sumunod sa kanilang patakaran. Nasa tao na raw ito at sa tao na raw yung may gawa at kung marunong itong sumunod sa naturang patakaran ng Commission on Elections. Kaugnay po dyan ay narito pong bahagi ng pahayag ni Chairman Garcia. Iwala ako na yan ay nasa tao din. Ako na ang personal na humihingi ng paumanin sapagkat nakita niyo naman hindi pagkukulang yon ng COMELEC. Bahagi po yan ng paghingi ng paumanhin ni Chairman Garcia ng Commission on Elections. Samantala, marin din pong itinanggi ni Chairman Garcia na sa kanilang dapat isisi ang naging insidente. Hindi naman daw mali ang ginawa nitong si Guanzon bagamat hindi rin umano ito naging pagkukulang sa panig ng Commission on Elections. Sa bandang huli,
hindi na namin call yun. Sa bandang huli, nasa sa inyo na, nasa sambayanan na, nakita naman ng lahat. Hindi ko kinukundina yun, hindi ko sinasabing mali yun. Ang sinasabi ko lang, may patakaran tayo, lahat naman sumunod. Alam ko naman, napansin nyo, lahat naman sumunod. Bahagi pa rin po ng mga paliwanag ni Chairman George Erwin Garcia ng Commission on Elections kaugnay po dito mga kabombo sa paglagpas nitong si Attorney Guanzon. Doon ho sa 10 minuto na inilaan sa bawat kandidato na naghain ng kanilang Certificate of Candidacy at umabot pa nga ng hanggang sa 32 minutes. Sa iba pang Samantala mga kabomba Castor Nation, kuha po tayo ng update sa isa pong venue dyan sa lungsod ng Maynila para pa rin sa nagpapatuloy na COC filing. Dating Senator Gringo Honasan, Chavit Singson at resigned DILG Secretary Abalos, naghain na rin po ng kanilang kandidatura sa pagkasenador. Kaugnay niyan, may live report pa si Bombo JC Galvez. Bombo Genesis, Bombo Everly, naghain na nga ng kandidatura sa pagkasenador ngayong araw, Oktubre 7, si dating Senator Gringo Honasan, dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson at resigned DILG Secretary Benhur Abalos dito sa Daten City, Manila Hotel. Ito nang ikapitong araw ng filing of Certificate of Candidacy para sa 2025 national and local elections. Sa talumpati nga nitong ni Honasan, sinabi nito na mayroon pa siyang unfinished business sa Senado gaya ng mga batas hinggil sa land use, national security, freedom of information at food security, dahilan kung bakit siya tumakbo bilang senador. Narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni dating Senador Gringo Honasan. Land use, national security, freedom of information, of course, national security, no? And then food security, which has been elevated to the level of a national security problem. So what we look for through legislative intervention is harmony in our families, because we cannot give up what we do not have. No? Harmony in our families, cooperation in our communities, order in the state, inclusive growth for the nation, and security in our shores. Lagi tayo napapako kasi dun sa pro or anti. Pro or anti. We forgot about being pro-Filipino. Bahagi yan ng pahayag ni dating Senador Gringo Honasan. Samantala, pasado alas 9 naman ng umaga kanina, naghain na rin ng Certificate of Candidacy sa pagkasenador si Chavit Singson. Sa kanyang tulumpati, ipinangako nito na kung sakaling manalo siya bilang senador ay ang paglalaan nga ng electric vehicles sa mga drivers nang walang down payment. Nang matanong kung saan siya kukuha ng pera, anya siya na raw ang bahala, di bali na raw malugid basta raw para sa masa. Narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson. Ang gagawin ko po, manalo at patalo, yung ginagawa ko na ngayon. Yung modernization ng electric vehicles, electric jeep, electric tricycles, electric motorcycles. Matagal na pong programa ito ng gobyerno, hindi magawa-gawa. Dahil pinapadala sila sa land bank para umutang. Mag-down payment ng 500,000, mag-porsyento. So matagal na po yun. Nakita kami minsan ni President Marcos. Kako, this time, Mr. President, mangyayari na yan dahil ako mag-provide lahat ng electric vehicles, electric jeep, tricycles, motorcycles, without any down payment, without zero interest, without guarantee from the drivers. Bahagi ng pahayag ni dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson. Pasado alas 10:30 ng umaga, Bombo Genesis, Bombo Everly, naghain ng kandidatura sa pagkasenador itong si resigned DILG Secretary Benhur Abalos. Si Abalos nga ay kabilang nga dito sa administration late at sinabi niya na kung manalo siya bilang senador, titingnan niya raw yung sa pagbabawas ng mga rates sa kuryente, food sustainability at pag-amyenda nga dito sa outdated local government code. Nang matanong naman kung paano, kasi naka-experience din to si Abalos sa mga basher, nang matanong ito sa iba't ibang platform, sinabi niya na bagong mukha raw yung makikita nila kay Abalos. Narito pakinggan natin ang bahagi ng kanyang pahayag. Ako'y naniniwala na unang-una bagong mukha po ako. No? Ang aking first time na may Abalos na papasok po sa politika. Given yan eh. Pero naniniwala naman ako mapanuri ang ating mga botante. No? So I'm offering myself dito po sa nagawa ko nung ako'y mayor, nung ako'y DILG, nung ako'y
MMDA, mahirap din yun, COVID yun, and you have to unite, at naging template nung araw ay ang Metro Manila. Bashers, wala akong problema sa bashers. Basta alam mo sa puso mong tama ginagawa mo. Kung lahat ng bashers sa asikasuhin mo, hindi mo mapupuntahan ang pupuntahan mo. No? As long as alam mong tama ito, no? Let's do what is right. Ating nga napakinggan ang bahagi na payag ni resigned DILG Secretary Ben-Hur Abalos. Ngayong oras na to, Bombo Genesis, Bombo Everly, pasado alas 12 ng tanghali, nandito na rin sa venue ng paghahain nga ng kandidatura, kararating lamang ni dating Senador Bam Aquino upang maghain din ang kanyang kandidatura sa pagkasenador. Kasama nga ni Aquino ang kanyang mga supporters kung saan alas 10 pa lamang dito sa venue. Samantala, sa party list organization din, Bombo Genesis at Bombo Everly, naghain na ng Certificate of Nomination and Acceptance ang Akbayan Party List. Naglakad si Akbayan First Nominee Shell Jokno kasama nga si Representative Percy Cerdanya at Akbayan supporters patungo dito sa venue ng COC filing. Maging ang aktres na si Nora Honor ay bitbit ang People's Champ Party List at naghain ng Certificate of Nomination and Acceptance. Tututukan nila anyang industriya ng pelikula at maging pagtulong din sa mamamayang Pilipino. Sa ngayon ay sa ikapitong araw nga ng COC filing, mayroon ng 5 ang naghain sa 7 ang naghain sa pagkasenador at 10 naman sa party list organization. Sa kabuuan meron ng Bombo Genesis, Bombo Everly, meron ng 98 party list group ang nag-file simula first day hanggang ngayon. Sa pagkasenador meron ng 85 senatorial aspirants ang naghain ng kanilang certificate of candidacy. At sa mga oras na to, Bombo Genesis at Bombo Everly, pasado alas 12 ng tanghali, nagpapatuloy itong paghahain ng COC at paghahain din itong CONA sa posible na nadagdagan na rin itong kabuuan natin na party list group na nag-file, gain din ng kanilang pagka-senador. Yan muna ang update dito sa... Yes, Bombo Genesis. Isang katanungan lamang, misto lang lumiliit yung ika nga margin or percentage of winning dahil dumarami yung mga kilalang pangalan, Hunasan, Singson at itong si dating Senator Bam Aquino. So, ilan yung mga senador ngayon na hindi na magre-re-elect? I understand na kahapon nag-file na rin si Senator Coco Pimentel, and then itong si sa ibang sa pagka-alkalde, habang itong si Senator Nancy Binay ay hindi na rin siya tatakbo sa pagka-senator. So, yung dalawang yon, yung pupunan, itong mga kababayan nating naghain ng kanilang kandidatura sa pagka-senador, Tama ka riyan Bombo Genesis sa ngayon, at tama ka riyan sa unang sinabi mo na yung margin nga nitong yung winning para sa pagka-senador ay lumiliit nga dahil itong mga kilala ay nagbabalik kagaya nga nito ni dating Senador Gringo Nasan, itong si dating Senador Bam Aquino. So dahil nga kilala na to at established na rin ang kanilang pangalan sa publiko, so maraming maglalaban-laban sa pagka-senador. Gayun din at ilan namang dating mga senador na rin na gagraduate na kagaya nga nito ni dating ni Senador Nancy Binay at ni Senate Minority Leader Coco Pimentel, naghain na rin ang kanilang kandidatura doon naman sa local COMELEC sa kanilang lugar, Bombo Genesis. Sa ngayon, at naitanong na rin sa ilang mga kakandidato sa pagkasenador kung paano sila mangangampanya, kung paano yung gagawin nilang paglusot. Gayong maraming ang established na pangalan ang nagsusulputan na naghahain ng kanilang kandidatura. Sinabi naman nila na yung taong bayan na raw ang bahala, gayon din sa kanilang plataforma na ipinapakita sa publiko. So yun daw yung bit-bit nila para makalusot o makaroon ng pwesto sa Senado, Bombo Genesis. Okay, sige. Maraming salamat, Bombo Genesis. Yan muna ang update dito sa The 10 City Manila Hotel para sa The Vote 2025 update. Ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 14 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga development, nakahanda umano si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na dumalo sa mga pagdinig ng CRED Committee ng Kamara de Representantes. Ayon sa dating Pangulo, nakahanda siyang magsalita sa pagdinig kung siya ay iimbitahan ng naturang komite. Pero komento nito, sana ay magtatanong lamang mga mababatas ng tinawag nitong educated questions sakaling dadaluman siya sa pagdinig.
Ayon pa kay Duterte, bukas din siya sa isasagawang investigasyon ng Quad Committee kaugnay sa umunoy naging papel niya sa pananambang noon kay dating Philippine Charity Sweepstakes Office Secretary Wesley Baruga. Kampante rin ang dating Pangulo sa pag-usad ng judicial process kung mayroon mang ebidensya na naglalabas o ilalabas laban sa kanya at ipepresenta ang mga ito sa korte. Narito ang kanyang pahayag. Oo, yan. Wala ako. Wala tayong pugo. Bahagi pa rin po ng pahayag mga kabumo ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Nang matanong naman itong si Duterte ukol sa munoy relasyon niya kay dating Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Rina Garma, tinawag lamang niya ito bilang mga chismis. Narito ang bahagi din po ng kanyang pahayag. Romantically link man lang kaya? Romantically link lang. Hindi siya, diretsuhan ko na ngayon. Sabi nila nag-intercourse kami, sexual intercourse. Lahat ng pulis malapit talaga sa akin. Alam ninyo taga Davao na ang pulis magkakaso lalo na in the performance of duty, akin talaga yan. Ang kaso sa pulis na performance of duty, akin dyan ang mayor ako. Walang problema yan. Hanggang personal nila. Ngayon kung nagduda sila o may chismis. Samantala, direkta ring sinagot ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang umunay kaugnayan niya sa pagpatay sa 3 Chinese drug lord na nasa loob ng Davao Prisons and Penal Farm. Ayon kay Duterte, pinagutos niya ang pagpatay sa kanila. Git nito na basta isang drug lord, kahit nasa impyerno pa, kanya umunong ipapapatay. Una nang sinabi sa pagdinig o lumabas sa pagdinig ng Quad Committee ng Kamara de Representantes sa pamagitan nitong dalawang self-confessed hitman na sina Edgar Matubato at Leopoldo Tarantan Jr. na narinig nila mismo si dating Pangulong Duterte na bumati pa kay dating Davao Prisons and Penal Farm Superintendent Gerardo Padilla matapos ang matagumpay na pagpatay sa 3 Chinese drug lord. Samantala, muli din pong binanata ni dating Pangulong Rodrigo Duterte si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dahil sa umano'y tuloy-tuloy lamang na pamimigay ni Pangulong Marcos ng mga ayuda. Sa isang ampulong balitaan, sinabi ng dating Pangulo na puro ayuda na lamang ang gustong gawin ng kasalukuyang administrasyon habang walaan niyang mga naipapatayong mga bagong proyekto ang kasalukuyang administrasyon. Ayon kay Duterte, walang bagong tulay, walang pag-aayos sa mga nasirang infrastruktura at wala ding mga bagong tayong istruktura sa kabila ng pagkaubos ng pondo ng pamahalaan dahil sa inilalaan lamang ito sa ayuda. Dagdag pa ni dating Pangulong Duterte, kung ito ang gusto ni Pangulong Marcos na maalala sa kanya ng taong bayan, wala siyang magagawa. Ngunit maaari anyang mabansagan siya bilang President Ayuda dahil nga sa laging pamimigay niya ng mga ayuda. Narito ang patutsada pa ni dating Pangulong Duterte kay Pangulong Bongbong Marcos. No bridges. No new bridge. Walang repair. Wala lahat. Walang infrastructure. I am not passing judgment sa Presidente. If that is what he wants to be remembered, na puro ayuda, President Ayuda. Pa sa dating Pangulo, maaari pa itong mabago ng kasalukuyang administrasyon, partikular na ang pagbabago sa focus ni Pangulong Bongbong Marcos. Pag in the mood for beach, time for Dunkin' Iced Spanish Latte. Pag sweater weather, time for Dunkin' Brewed Coffee. Pag nagkayaya ang magbike, time for Dunkin' Iced Americano. Anytime is Dunkin' Coffee time. My hot and iced coffee for any moment, any vibe, anytime. Eh, ikaw? Time for Dunkin' Coffee, hot or iced. Dunkin', pasalubong ng bayan.
At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. 20 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Malakas ang kutob ng House Quad Committee ng Kamara de Representantes na malapit nang matunto ng mga otoridad si dating presidential spokesperson Harry Roque. Sa harap ito ng arrest warrant ng Kamara laban kay Roque dahil sa kabiguan nitong magsumite ng mga dokumentong hinihingi ng Quad Committee. Nais din ng komite na patunayan nitong si Attorney Roque na wala siyang kaugnayan sa war on drugs ng dating Duterte administration. Pinagsusumite rin ng komite ang unang mga dokumento itong si Roque hinggil sa koneksyon daw nito sa pagbebenta ng lupa ng kanyang pamilya sa multinational village dyan sa may bahagi ng Parañaque City. Ayon sa Quad Committee, dapat ding maglabas ng mga pruweba itong si Roque na nagbayad ito ng tamang buwis at dapat din siyang maglabas ng kopya ng kanyang statement of liability and net worth. Pinagsusumite rin si Roque ng Quad Committee ng mga dokumentong nagpapatunay na hindi talaga siya ang nagmamayari ng mga kumpanya ng pamilya Roque. Hinamon din ng komite itong si Roque na patunayan na hindi hugaling ang kanyang mga kayamanan sa Philippine Offshore Gaming Operators na iniimbestigahan ng Quad Committee. Samantala, kabilang si Caloocan Bishop at Catholic Bishops Conference of the Philippines President Virgilio David sa 21 na napili ni Pope Francis na maging bagong cardinals ng Simbahang Katolika. Isinagawa ng Santo Papa ang anunsyo nito sa kaniyang misa sa Vatican. Isasagawa nga ang installation ng bagong talagang cardinals o tinatawag na consistory sa darating po yan na Disyembre 8 bago pa man ang pagbubukas ng Jubilee Year ng 2025. Ito na ang pang-10 na consistory na isinagawa ng Santo Papa sa loob ng 11 taon niyang panunungkulan. Mula pa noong 2016 ay naging obispo na ng Diocese of Caloocan na nagaling nga sa pagiging auxiliary bishop ng Archdiocese ng San Fernando sa Pampanga si David. Taong 2019 na makuha ni David ang suporta ni Pope Francis dahil sa natatanggap nitong mga banta sa buhay mula sa pagbabatikos niya sa war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Isinilang naman siya sa Betis Guagua sa may lalawigan po yan ng Pampanga, si David na naging kilalang Bible scholar. Sa nakamit din po nito ang licentiate at doctorate sa Sacred Theology mula po yan sa Catholic University of Louvain-la-Neuve, doon po yan at bachelor's degree sa may pre-divinity mula po sa Ateneo at master's degree naman sa theology sa Loyola School of Theology. Ang 65 anyos nga na si David ay siya ring pang-10 na Filipino cardinal. Ito ay kinabibilangan naman ni Jose Cardinal Advincula, Archbishop of Manila Luis Antonio Cardinal Tagle at Prefect of the Dicastery for Evangelization at dating Archbishop ng Manila Gaudencio Cardinal Rosales, dating Archbishop ng Manila Jaime Cardinal Sin at dating Archbishop ng Manila Roweno Cardinal Santos at dating Archbishop ng Manila Ricardo Cardinal Vidal, Archbishop po ng Cebu na si Julio Cardinal Rosales, dating Archbishop ng Cebu Orlando Cardinal Quevedo at dating Archbishop po ng Cotabato at Jose Cardinal Sanchez, dating Prefect of the Congregation for the Clergy. Ang mga cardinals po na nabanggit ay tradisyonal na tinatawag bilang Princes of the Church na nagsisilbi po bilang advices sa Santo Papa. Pero ang pinakatrabaho po nila ay ang dumalo sa conclave kung saan sila po ay maghahalal ng bagong Santo Papa sakali pong pumanaw o kaya naman ay abdicate ng Santo Papa ang kanyang pwesto. Bago nga ang kanyang pagtatalaga ay tanging 2 lamang sa 4 na nabubuhay na Filipino cardinals ang maaari pong bumoto sa conclave na sina Tagle at Advincula dahil hindi na po maaaring makaboto sa conclave ang mga may edad 80 pataas. Sinabi naman ni Pope Francis na ang pagtatalaga niya ng mga bagong cardinals mula sa iba't ibang bansa ay nagpapakita lamang ng koneksyon ng Vatican sa iba't ibang mga local na diocese.
Narito naman po ang ginawang pagbasa ni Pope Francis sa pangalan ni Bishop David. Pablo Virgilio Siongo David, Vescovo di Caloocan, Filippine. In the Philippines, Su Eccellenza Monsignor Ladislav Demet, segretario della sessione Migranti e Rifugiati nel Dicastero per il Servizio dello Sviluppo Umano Integrale. and also announcing George Jacob Kovacat, a cardinal from one of the dicasteries. responsabili dei viaggi papali. Preghiamo per i nuovi cardinali affinché, confermando la loro adesione a Let's pray for the new cardinals sacerdote misericordioso e fedele, mi aiutino nel mio so that they will continue to help me in my ministry as Bishop of Rome. Pag-anunsyo ni Pope Francis kay Bishop David bilang bagong cardinal. 20 minutes na makalipas o 25 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga balita mga kabombo, nakapagtala ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology ng 6 na minor phreatic eruption sa Bulkang Taal na nagtagal ng 1 hanggang sa 3 minuto nitong araw ng Linggo, Oktubre 6. Ibig sabihin, ang mga maliliit na pagputok ay sanhi po ng bigla ang pag-init ng tubig sa ilalim ng lupa na nagiging singaw at nagiging sanhi ng pagtaas ng pressure. Namonitor din ng naturang ahensya ang isang mahinang phreato-magmatic eruption na nagtagal o tumagal ng hanggang sa 4 na minuto. Maliban dito, na-detect din ng ahensya ang 9 na volcanic earthquake sa naturang bulkan. Naitala rin ang 2 volcanic tremor sa bulkan kung saan ay tumagal ito ng 6 na minuto. Nanatiling nakataas naman ang alert level 1 o low level of unrest diyan sa may Taal Volcano kung saan may posibilidad na magkakaroon ng steam, phreatic eruption, volcanic earthquake at mga minor ashfall at mapanganib sa pagbubuga ng gas mula ho sa bulkan. Kaya't muling paalala ho ng ahensya na hindi pinapayagan ang pagpasok sa may Taal Volcano Island lalo na sa mga main crater o sa main crater at mga fissure ng Daang Castilla at bawal din ang pagpapalipad ng anumang mga sasakyang panghimpapawid o mga aircraft malapit sa tuktok ng naturang bulkan. Sa ibang balita, umabot na po sa 20.6 million pesos ang naitalang pinsala na iniwan ng Super Typhoon Julian sa power sector. Batay nga sa report ng National Electrification Administration, malaking bahagi nito ay mula sa mga probinsya ng Benguet, Abra at gayon din sa Batanes. Ito ay batay na rin sa inisyal na assessment ng NIA Disaster Risk Reduction and Management Department. Kasunod na rin ang evaluation ng mga field personnel nito. Malaking bahagi naman ng napinsala ay mula po sa Batanes Electric Cooperative na nagtala ng hanggang 19.588 million pesos. Hanggang kahapon, apektado pa rin ang kabuuan na 6,329 na consumer sa Batanes. Ang mga ito ay mula sa bayan ng Ivana, Mahataw at Uyugan. Samantala, malugod na tinanggap ni President Ferdinand Marcos Jr. si His Excellency Yoon Suk Yeol, ang Pangulo ng Republic of South Korea na nasa bansa para sa kaniyang first state visit sa Pilipinas mula po yan Oktubre 6 hanggang 7. Kasama ni Yoon si First Lady Kim Kyun-hee at ang kanyang delegasyon. Ginawaran si President Yoon ng arrival honor at lumagda rin sa guest book ng Palasyo ng Malacanang. Sinundan nito ng bilateral meeting kasama si President Marcos Jr. Kabilang sa tinalakay po ng dalawa ang pagpapalalim pa sa kooperasyon ng iba't ibang mutual areas at ito ay ang isyong political, security at maging ang defense, maritime, economic and development fields at ang tinatawag na people-to-people ties. Ang nasabing pulong ay pagkakataon din para mapalitan ang pananaw ng dalawang lider o magpalitan ng pananaw ang dalawang lider. Kaugnay po yan sa mga nangyayari sa regional and international issues at magpapatibay sa masiglang relasyon ng dalawang bansa. Ang pagbisita nitong si Yoon ay batay sa imbitasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kasabay po yan ng paggunita o pagdiriwang sa ika-75 anibersaryo ng diplomatic ties ng dalawang bansa. Samantala, nagpaabot naman po ng pasasalamat si South Korean President Yoon Suk Yeol kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mainit na pagtanggap sa kanya at sa delegasyon nito. Inihayag ni Yoon na mas nakakalugod ang kaniyang pagbisita kasunod nga ng paggunita ng ika-75th year na diplomatic relations ng dalawang bansa.
Pagbabahagi pa ni President Yoon na taong 1949 ang Pilipinas ang unang bansa sa Southeast Asia na magtatag ng diplomatic relations sa Republic of Korea. Ibinida din ni President Yoon na noong panahon ng Korean War, ang Pilipinas din ang nagpadala ng pinakamalaking contingent of troops sa Korea. Siniguro naman ni Yoon na kanilang i-level up pa ang relasyon ng dalawang bansa sa isang strategic partnership para lumevel up pa ang kooperasyon, partikular na po yan sa pagpapalawak sa trade and economic cooperation. Palalawakin din ang scope ng partnership kabilang na po ang security, digital technology at maging sa energy. Samantala, mga kabumbu, abiso muna sa ating mga kababayan, mga motorista. Malalaman po ngayong araw kung magkakano po ang maaari pong dagdag bawas sa presyo ng mga produktong petrolyo. Base po sa pagtaya ng Department of Energy, mayroong pagbawas ng mula 50 centimos hanggang sa 70 centimos ang kada litro po ng gasolina. Habang sa diesel naman, maaari pong magtaas ito ng hanggang sa 40 centimos o tataas pa po ito ng hanggang 70 o 70 centimos sa bawat litro. Maging ang kerosene ay mayroon pong pagtaas ng hanggang sa 15 centimos hanggang 35 centavos sa bawat litro. Ang nasabi pong adjustment ay dahil na rin sa patuloy pa rin kaguluhan doon po sa may gitnang silangan. Kadalasan pong ipinapatupad, mga kabombo, ang oil price adjustment tuwing araw ho ng Martes. Samantala, inaasahan pong maiuwi na dito sa Pilipinas sa araw ng Biyernes, Oktubre 11, ang 151 na Pilipino doon sa Beirut, Lebanon na naiipit sa gitna po na nagpapatuloy na pinigting pang airstrike ng Israel sa kuta ng militanteng Hezbollah sa Lebanon. Ayon kay Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak, nasa 9 na flights na ang magiging available mula Oktubre 11 hanggang 28. Kasabay na rin ang pagbabalik operasyon ng commercial airlines sa Beirut. Kung sakali naman na ma-repatriate na ang 151 na overseas Filipino workers, aabot na sa kabuang 600 ang repatriated Filipino workers. Tiniyak naman ng kalihim na lahat ng repatriated Filipino workers mula sa Beirut, Lebanon ay makakatanggap ng hanggang 150,000 pesos na tulong pinansyal mula sa Department of Migrant Workers at Overseas Workers Welfare Administration o OWA. Dagdag pa ng opisyal na dahil karamihan sa kanila ay domestic helpers, saklaw ng 150,000 pesos na ibibigay ang 4 hanggang sa 6 na buwan nilang sahod. Maliban dito, makakatanggap pa ang mga napauwing overseas Filipino workers ng immediate na medical attention mula sa Department of Health, tulong pang kabuhayan mula sa Department of Social Welfare and Development at skills training vouchers mula naman sa TESDA. Kaugnay din po sa mga kaganapan dyan sa may Middle East, muli pong nag-abiso ang Embahada ng Pilipinas sa may Israel naman sa mga Pilipino na iwasan muna ang mga lugar dahil yan sa mga security concern sa gitna pa rin po ng tumitinding tensyon sa may Middle East. Sa abiso na inilabas po ng Embahada ng Pilipinas, pinapayuhan ng mga Pinoy na iwasan muna ang pagtutungo sa mga lugar sa may Jerusalem, particular na sa may Temple Mount, Damascus Faith at maging sa may Herod's Gate at Al-Wad Road, maging sa may Musrara Road at sa bisinidad ng East Jerusalem. Gayon din sa may West Bank, mga lugar na malapit po sa border ng Gaza at Lebanon, maging sa Golan Heights at mga lugar na malapit sa mga military base o mga outpost ng mga power at waterworks facilities. Pinapayuhan din ng mga Pilipino na iwasan munang magtungo sa matataong lugar gaya po ng mga malls at mga markets o mga palengke. Gayon din ang pagdalo sa malalaking mga pagtitipon gaya po ng mga concert, mga rally at mga festivals. Inaabisuhan ng mga Pilipino na maging maingat at kalerto kapag sumakay sa mga pampublikong transportasyon gaya po ng mga bus at mga tren. Huwag din lumapit sa mga Israeli security forces na nakapwesto sa mga sensitibong lugar at sundin ang mga tagubilin ng Israeli security forces at ng Homefront Command. Ang panibagong abiso mula po sa Embahada ay kasabay na rin ng paggunita sa sa unang taon anibersaryo ng October 7 attack ng Hamas sa Israel at sa gitna pa rin po na nagpapatuloy na conflict sa pagitan ng Israel laban sa mga magkakaalyadong Hamas, Hezbollah at ang bansang Iran. Bombo International News.
Tinamaan ng pinakawalang rockets ng militanteng Hezbollah ang ikatlong pinakamalaking syudad ng Israel na Haifa, na ikinasugat naman ng nasa 10 katao sa bisperas ng ika-1 anibersaryo ng invasion ng kanilang kaalyadong Hamas doon sa Israel. Ayon sa Hezbollah, na-target nila ang military base south ng Haifa na magkakasunod na ipinakawalan po nila na Fatih-1 missiles. Base naman sa reports, 2 rockets ang tumama sa Haifa sa Mediterranean coast ng Israel at 5 iba pa ang tinamaan sa Tiberias na 65 kilometers ang layo. Iniulat naman ng local police na ilan pong mga gusali at ari-arian din ang napinsala. At may ilan ding reports na nag-ulat na minor injuries ang natamo ng ilang individual, kung saan ang ilan po ay dinala pa sa malapit na ospital. Sa panig naman ng Israeli military, iniulat nito na tinamaan ng kanilang fighter jets ang target sa intelligence headquarters ng Hezbollah sa Beirut. Kabilang na dyan ang intelligence gathering means, command centers at karagdagan pang infrastructure sites. Sa nakalipas naman ng mga oras din, tinamaan ng airstrike ng Israel ang weapon storage facilities ng Hezbollah sa may Beirut. Gayon din ang Hezbollah target sa southern Lebanon at sa may Bekaa area. Samantala, sa kaugnay pa pong balita, nangako naman si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na dudurugin at sisirain ang mga militanteng grupo kasabay ng unang anibersaryo ng Hamas invasion sa Israel na sumiklab noong Oktubre 7 ng 2023. Sinabi din ni Netanyahu sa kanilang mga tropa na makakamit ng Israel ang tagumpay laban sa mga militante sa Gaza Strip at Lebanon, at pinaghanda rin nito ang kanilang mga sundalo na maglunsad ng strike laban sa Iran. Inihayag din ni Netanyahu na sa loob daw ng 1 taon dumanas sila ng matinding dagok, at sa nakalipas na 12 buwan, ganap na umano nilang nabago ang realidad. Ginawa nga ni Netanyahu ang pahayag na ito kasabay po ng kanyang pagbisita sa kanilang tropa sa Lebanon border. Narito pa ang karagdagang pahayag ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Today, Israel is defending itself on 7 fronts against the enemies of civilization. We're fighting in Gaza against Hamas, those savages who murdered, raped, beheaded, and burned our people on October 7th. We're fighting in Lebanon against Hezbollah, the most heavily armed terror organization in the world, which was planning an even greater massacre than October 7th on our northern border, and that has rocketed Israeli towns and cities for nearly a year. We're fighting against the Houthis in Yemen and the Shiite militias in Iraq and Syria that together have launched hundreds of drones and missile attacks against Israel. We're fighting against terrorists in Judea and Samaria who are trying to murder civilians in the heart of our cities. And we're fighting against Iran, which last week fired over 200 ballistic missiles directly at Israel, and which stands behind the 7-front war against Israel. Rest assured, Israel will fight until the battle is won, for our sake and for the sake of the peace and security of the entire world. Samantala, sa panig naman ng Hamas, tinawag ng grupo ang kanilang inilunsad na October 7 attack bilang glorious, at sinabing ang gumagawa ng bagong kasaysayan ang Palestinians sa kanilang laban. Nagresulta nga ang naturang pag-atake ng Hamas noong October 7, 2023 sa pagkasawi ng mahigit 1,200 na katao sa southern Israel. Nakaramihan ay mga sibilyan at binihag pa ang 12-dosenang individual at saka dinala sa Gaza. Bilang paggunita naman sa mga nasawi sa malagim na massacre, nag-alay ng dasal, musika at mga kandila sa Tel Aviv nitong linggo ang mga mahal sa buhay ng mga nasa 370 katao na pinatay sa Nova Festival Massacre sa may Negev Desert. Samantala, sa iba pang mga development, ininspeksyon at kinumpiska ng Bureau of Customs, Port of Manila, ang isang kargamento na 25,000 na kilo ng sariwang sibuyas na tinatayang nagkakahalaga ng humigit kumulang 2 milyong piso. Ang nasabi pong kargamento ay dumating mula po sa may bansang China. Sa verifikasyon, nakumpirma ng mga kargamento ay wala pong sanitary at phytosanitary import clearance mula sa Department of Agriculture, Bureau of Plant Industry, na nagresulta naman sa pag-i-issue ng warrant of seizure and detention laban dito. Ang inspeksyon ay pinangunahan ng Bureau of Customs
District Collector na si Rizalino Jose Tarralba. Kasama ang mga opisyal mula sa Department of Agriculture, Bureau of Plant Industry. Kabilang sina Director Glenn Panganiban, Assistant Director Ruel Hesmundo at Plant Quarantine Chief Juan May Tolentino ng Department of Agriculture. Binigyang diin nitong si District Collector Tarralba ang kahalagahan ng inspection sa pagprotekta sa kalusugan ng publiko at sa industriya ng pagsasaka. Samantala sa mga karagdagan pa pong balita, nakatakdang maglabas ang Philippine Ports Authority ng bagong polisiya sa pagpapabilis pa ng proseso at upang maiwasan ang mga importers na gamitin ang ports bilang storage. Sinabi ni PPA General Manager Jay Santiago, nakikipag-ugnayan na sila sa Bureau of Customs para matiyak na ang mga importer ay hindi naaantala ang paghahain ng kanilang importation entries. Paglilinaw niya na ang nasabing mga pantalan sa ilalim ng kanilang pamamahala ay hindi ginawa para maging storage areas ng mga importer at ibang mga users dahil ito ay ginagawa para gumalaw ang mga cargo. Naobserbahan din ng opisyal na may ilang importer ang naghihintay pa ng ilang buwan para maghain ng kanilang mga import entries sa cargo kahit na ang mga produkto daw ay naibaba na sa pantalan. Oras na natin 19 minutes bago sumapit ang alauna ng hapon. Kuha tayo ng mga development kaugnay po sa nalalapit na 2025 midterm elections. Ang Philippine National Police natukoy na rin ang mga areas of concern at maging yung mga election hotspot na mahigpit na hong babantayan sa 2025 midterm elections. Abangan po ang development dyan mamaya sa pag-uulat ni Bombo Kelly Cordero. Samantala, sa atin pa pong pagpapatuloy, may kapangyarihan umano ang Regional Trial Court na may jurisdiksyon o kapangyarihan na dinggin po ang will and testament o huling habilin na kinikilala sa ilalim ng mga proseso sa ibang bansa. Ayon po yan sa Korte Suprema. Sa desisyong isinulat ni Associate Justice Joseph Lopez, inutusan ng Korte Suprema ang Regional Trial Court ng Cebu City na dinggin ang reprobate proceeding na inihain para kilalanin ang huling habilin ng isang yumaong Amerikana na nakatira sa may Hawaii at may naiwang lupain doon sa Cebu City. Iginit po ng Korte Suprema na iba ang probate proceeding sa reprobate proceeding sa probate. Tinutukoy kung tama ba ang pagkakagawa at kung may bisa ba ang will o huling habilin. Samantala, sa reprobate naman po ay tinutukoy kung may jurisdiksyon ang foreign court na kumilala sa huling habilin. Paliwanag naman po dito ng korte, ang jurisdiksyon sa probate proceedings ay batay po yan sa halaga ng state. Kung ang halaga ay 2 million pesos at pababa po yan, sakop ito ng first level courts. Samantala, ang regional trial court naman ang mayroong sakop kung mas mataas pa sa 2 million pesos. Pagdating naman po sa reprobate proceedings, ang Regional Trial Court ang may sakop sa mga petisyon, anuman ang halaga ng state. Ayon sa Rule 77 po yan ng Rules of Court. Kaya sa kasong ito, ang Regional Trial Court ang may dapat na duminig sa reprobate proceedings. Samantala sa iba pang mga development, update po tayo mga kabombo dito po sa pagtukoy ng Philippine National Police sa ilang mga lugar. Listahan po ng mga lugar na tinatawag bilang areas of concern pagdating po yan sa 2025 midterm elections. May mga development po dyan si Bombo Kelly Cordero. Natukoy na ng Philippine National Police ang ilang areas of concerns o election hotspot na kinakailangan nilang bantayan para sa 2025 midterm elections. Ayon kay PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, wala pa silang inilalabas na pinanalistahan ng mga lugar na ito dahil kinakailangan pang dumaan sa masusing evaluation at assessment ng Joint Peace Coordinating Council na pinamumunuan ng Pambansang Pulisya, Armed Forces of the Philippines at kabilang na rin ang Commission on Elections. Ayon kay Fajardo, ang isang lugar ay may sasama lamang sa yellow, orange at red category depende sa mga nangyaring insidente sa dalawang nakaraang eleksyon. Masasailalim lang sa yellow category ang isang lugar kapag mayroon itong validated election-related incidents, intense political rivalry at potensyal na paggamit ng private armed groups. Sa orange category naman o areas of immediate concern ay yung mga may presensya ng teroristang grupo na maaaring magamit sa pag-impluwensya ng eleksyon. Habang ang red category naman ay ang mga
lugar na dati nang napasa ilalim sa COMELEC control at merong validated election-related incidents at may presensya rin ng local terrorist group. Meron na po tayo, sir, na na-identified initially na base po doon sa initial assessment and evaluation po ng ating directorate. Ito pong mga areas of concerns initially po na-identify po ng PNP ay sasailalim pa rin po sa revalidation at doon po sa Joint Peace Security Coordinating Council kung saan ang PNP and AFP po ay jointly will validate these areas at yun po yung isusumiti natin sa COMELEC and it will be up to the COMELEC kung ano-anong areas po talaga ang mapapaisa-ilalim doon sa tinatawag po nating election areas of concern. Ayon kay Fajardo, ang pagbabasehan nila ay ang 2019 midterm elections at 2022 national and local elections. Maliban pa rito, nakadepende rin daw ang kanilang rekomendasyon sa kanilang latest risk assessment na isinagawa ng kanilang field commanders, partikular na ang mga na-identify nilang may intense political rivalries. Para sa The Vote 2025 update, ito po si Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bago tayo dumako sa ating mga provincial report, inasahan pong darating sa Pilipinas hanggang sa 30 tonelada ng mga galunggong sa huling linggo po ng Oktubre hanggang sa unang linggo ng Nobyembre. Ang natura pong bulto mga kabombo ay mas malaki ng hanggang sa 5 tonelada kumpara ho sa orihinal na 25,000 metric tons na inangkat po ng bansa. Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources spokesperson na si Naser Briguera, na pagdesisyonan ng National Fisheries and Aquatic Resources Management Council na dagdagan ng bulto ng mga aangkating galunggong dahil yan sa pangambang epekto ng mga nakalipas na bagyo sa sektor ng pangingisda. Ang itinaas nito ay batay na rin sa konsumo ng bansa sa nakalipas na taon. Ayon kay Briguera, ang mga imported na galunggong ay posibleng maging mas mura kumpara sa mga galunggong na nahuhuli at ibinebenta ng mga lokal na mangingisda sa bansa. Samantalang National Fisheries and Aquatic Resources Management Council ay binubuo ng mga kinatawan mula po sa Department of Agriculture, non-government organization, private sector, Fisheries Bureau at iba pang mga sangay. Samantala, muli naman pong tumaas ang pork consumption sa Pilipinas kasunod ng unti-unting pagkawala ng pangamba ng mga consumer laban po sa African Swine Fever. Ayon kay Department of Agriculture Assistant Secretary for Swine and Poultry Constante Palabrica, bumilis na ang paglabas at pagkaubos ng mga karne ng baboy sa mga merkado mula pa noong unang na-monitor po ng ahensya ang pagbaba ng konsumo sa karne ng baboy noong buwan ng Agosto. Kasunod na nga rin po ng mga outbreak sa Batangas at iba pang lugar sa bansa. Magandang senyales umano ito dahil sa nangangahulugan na unti-unti na nga bumabangon ang industriya ng karning baboy matapos ang resurgence ng African Swine Fever sa ilang lugar. Samantala, binawasan na rin po ng Department of Agriculture ang bilang ng ASF checkpoints sa National Capital Region. Ayon pa sa opisyal, ibinaba na lamang sa 10 checkpoint ang dating 14 na checkpoint sa iba't ibang mga lugar sa Metro Manila. Sa kasalukuyan, apektado pa rin ng African Swine Fever ang kabuang 13 rehiyon, 31 probinsya at 125 na munisipalidad sa buong Pilipinas. Samantala, batay po sa monitoring naman ng Department of Agriculture sa mga merkado dito sa Metro Manila, ang retail price ngayon ng karne ng baboy ay naglalaro po yan mula sa 270 pesos kada kilo hanggang 395 pesos kada kilo. Oras na natin, meron na lamang ho tayong 12 minutes bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Dako tayo sa ating mga provincial report. Ang amahon ng Pinoy na nasawi sa una pong mga linggo na pag-atake po ng Hamas doon sa Israel. Noon pong nakaraang taon, masama pa rin daw ho yung loob. May mga development po dito at exclusive interview ang Bombo Radio Dagupan. Masakit pa rin para sa pamilyang naiwan ng nasawing Pinoy caregiver sa bansang Israel ang pagkawala nito 1 taon nang nakalilipas matapos ang pag-atake ng Hamas sa nasabing bansa. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Nick Castilve, ang tatay ni Paul Vincent Castilve na isang Pinoy na nasawi sa Israel na breadwinner ito ng kanilang pamilya at may sasalarawan niya ito bilang isang maalalahanin at mabait na anak kung saan pati ang anak ng kanyang mga kapatid ay kasama sa mga pangarap niya sa buhay.
Samantala, pagbabahagi nito na kung maaari ay ayaw na din niyang bumalik pa sa nasabing bansa ang kanyang manugang na asawa naman ni Paul lalo na sa nangyayaring kaguluhan doon. Bagamat ay kapiling na niya ang kanyang anak at buwan-buwan namang may tulong pinansyal na natatanggap mula sa Israel. Matatandaan na umabot sa higit 1,000 ang nasawi matapos ang pag-atake ng Hamas sa Southern Israel na naganap noong Oktubre 7, 2023. Isang taon ang nakalilipas sa kasalukuyan, kung saan mahigit 41,000 ng mga Palestinian ang nasawi sa Gaza at mahigit 96,000 naman ang nasugatan. Sobra-sobra po ang namimiss namin sa kanya, yung alalahanin na anak, mabait talaga. Pati ang mga anak ng mga kapatid niya ay kasama sa mga pangarap niya sa buhay. Talagang sayang po siya, sayang. Para sa Bombo Network News mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Nicolo Piranya nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, si Iloilo Representative Janet Garin nilinaw na away pamilya lang ang nangyaring girian sa pagitan ng matriarch ng pamilya Garin na si Mayor Ninfa Garin at sa vice-alkalde nito na kanya ring pamangkin. Kasabay po yan ng paghahain ng Certificate of Candidacy. Kaugnay yan, kumuha pa tayo ng buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Iloilo. Nilinaw ni Iloilo 1st District Representative Dr. Janet Garin na away pamilya lang ang nangyaring girian sa pagitan ng kanyang biyanan at matriarch ng pamilya Green na si San Joaquin Iloilo Mayor Ninfa Green at ni Vice Mayor Marvy Grace Taba Hetuya sa labas ng munisipyo. Napag-alaman na pamangkin ni Mayor Ninfa si Vice Mayor Hetuya dahil pinsan ng alkalde ang ina ng vice-alkalde. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Representative Garin, sinabi nito na itinuturing pa dati ni Mayor Ninfa na sariling anak si Vice Mayor Hetuya. Ngunit nagkalamat-an niyang relasyon ang magsiyahin ng binawi ng pamilya ni Vice Mayor Hetuya ang lupang kinatatayuan ng San Joaquin Mother and Child Hospital na matatagpuan sa nasabing bayan. Mas uminit pang girian sa pagitan ni Mayor Ninfa nang malaman ito na sinuportahan ni Vice Mayor Hetuya ang oposisyon na partido na pinamumunuan ni dating Sangguniang Bayan member Attorney Joe Abad Lazaro. Si Lazaro makakatunggali ng pamangkin ni Mayor Ninfa na si Iloilo 1st District Board Member Marcelo Valentin Zirag. Nag-start even the pinamilya because si nanay actually treated Taba, Vice Mayor Hetuya. Nga daw anak niya na lang for a long time. Yan siya sa San Joaquin. Every time may problema si Vice Taba sa nanay niya, sa pamilya niya. O naging second mother niya, mayor na ginugatan niya ang sa San Joaquin Hospital. Hindi gid man siya nga related sa election but then related sa pinamilya. Si Iloilo 1st District Representative Dr. Janet Garin. Para sa Vote 2025 updates, ito si Bumbuhayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga naghain po ng Certificate of Candidacy sa Daraga Albay, nasa 4 pa lamang at wala pa daw kandidato para sa pagka-alkalde at vice-alkalde. Bakit kaya? Alamin po natin yan sa pag-uulat ng Bombo Radio Ligaspi. Nasa 4 na aspirants pa lamang ang naghahain ng kanilang kandidatura sa bayan ng Daraga Albay sa huling 2 araw ng paghahain ng Certificate of Candidacy. Ayon kay Daraga Election Officer Andy Toledo sa panayam ng Bombo Radio Ligaspi, napawang aspirants pa lamang para sa Sangguniang Bayan members ang naghahain ng kandidatura. Batay sa tala hanggang alas 9:30 kaninang umaga ay wala pang naghahain ng Certificate of Candidacy para sa pagka-alkalde at vice-alkalde sa naturang bayan. Umaasa naman ang opisyal na sa mga susunod na oras ay madadagdagan pa ang naturang bilang. Nanawagan naman si Toledo na huwag na sanang antayin pa ang deadline bukas Oktubre 8 dahil kinakailangan pa niyang i-check ang kanilang mga dokumento. We're just waiting for them to arrive and hopefully 2 days before the deadline ay mag-file na sila ng kanilang mga certificate of candidacy. Wala pa pong nag-file ng mayor, wala pa nag-file ng Vice Mayor. Samantala, maging ang mga mamamayan ng Daraga ay wala pang ideya kung sino ang posibleng tumakbo bilang alkalde sa bayan, lalo pat nasa piitan ngayon ang elected mayor na si Carlo Winbaldo dahil sa kinakaharap nitong mga kaso.
Para sa The Vote 2025 update, ito si Bombo Romela sa Kayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Kung kakaunti naghain ng kanilang kandidatura dyan sa may bahagi po ng Albay area, mababa din daw ho yung bilang ng mga naghain dyan sa may bahagi po ng Cebu City. May update din po dyan ang Bombo Radio Cebu. Naitala ng Commission on Elections CONCOMELEC sa Cebu City ang mas mababang turnout ng mga kandidatong naghahain ng kanilang Certificates of Candidacy con COCs noong Sabado, Oktubre 5. Base sa Cebu City North District, mayroong 9 na kandidato ang opisyal na naghain ng kanilang kandidatura para sa pagkakonsihal. Habang sa South District ay mayroong 11 na aspirant na naghain ng iba't ibang posisyon tulad na lamang ng mayor, vice mayor, councilor at congressman. Ang pagkakaiba sa pagitan ng dalawang opisina ng halalan ay bahagi ng operational setup sa ilalim ng COMELEC Resolution 11045 na nagtatalaga ng mga partikular na responsibilidad sa iba't ibang opisina ng distrito. Ngayong araw, inaasahan na madagdagan pa ang bilang ng mga maghahain, lalo pat bukas pa ito matatapos. Sa papalapit na deadline, inaasahan ng mga political observers ang pagdami ng mga paghahain ng kandidatura na maaaring magtakda ng yugto para sa isang matindi at mapagkompetensyang electoral race sa Cebu City. Either korte or ombudsman. No? Ombudsman administrative, yung korte naman criminal. And kung merong accessory penalty ng perpetual disqualification, sila makapagsabi. Now, kung may decision na ganyan, the COMELEC will take judicial notice. So, pag may final na decision at executory, then dun pa gagawa ng aksyon ng COMELEC. Mula rito sa probinsya at lungsod ng Cebu, Bombo Cherry May Balingat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo Caster Nation, bago po ang ating Orasyo Emperata, muli ko namin kayong iniimbitahan na maliban po sa News Center Makati. Pwede rin po niyo subaybayan at matunghayan ang ating pong 31 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media accounts sa pamamagitan po ng Facebook page, TikTok account, YouTube channel at maging sa Bombo mobile app na pwede pong i-download via Google App Store at Apple App Store. Para sa dagdag pang mga detalye at mga balita, mahalagang impormasyon, tutok lamang po sa ating mga provincial station dito po sa Luzon area, lalo po dyan sa may Northern Luzon. Pwede po niyo subaybayan ang ating Bombo Radio Kawayan, Bombo Radio Dagupan, Bombo Radio Baguio at dyan sa may Bicol region naman ang Bombo Radio Legazpi. Diyan pa rin po sa may Luzon area, maaari niyo pong tutukan ng Bombo Radio Tugigaraw, Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan, Bombo Radio La Union at ang Bombo Radio Naga. Mga kabombo Caster Nation, bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyo Emperata for peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope.
Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing. Mga kabomba Kasur Nation, sa Christmas Countdown, 79 days to go, bagong araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 1 minuto na nakaligad sa takna. Siningilaw na balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Sang kagahon, sang Domingo, ginkasa ang anti-illegal gambling operation. Ang nagkasa amo ang Lapas Police Station number 2 sa pagpamuno ni Police Captain Marlon Perez. Now, nangin madinalagon ang nasambit siniiyang anti-gambling or anti-illegal gambling operation. May mga nagkaladakpan kag may mga recoveries sa aton sinikaron iya nga mga kabombo. Sa mga nagkaladakpan, may mga personalidad nga kilala hindi lamang sa syudad kag lakip na diri sa probinsya sa Iloilo, no? O galing, may mga palamangkutanon diri banwa kay sandig sa pagpangusisa kag sa impormasyon nga natipon sa Bombo Radyo Iloilo. May mga kulang sa deklarasyon sa lapas sa PNP. No? Kung ano ining mga kulang aton sini nga hibaloon kag kung ano pag iban sini iyang mga kontrobersiya nga nagaputos sa sining illegal gambling operation or anti-illegal gambling operation. I-check naton si Bombo Hana Andasahan sa report na please come in. Bombo Cham, arestado ang 6 ka mga individual nga nadakpan sa anti-illegal gambling operation nga ginkasa sa Iloilo City Police Station 2 sa pagpanguna ni Police Captain Marlon C. Perez, ang hepe sang among estasyon, alauna kaagahon, Oktubre 6, 2024 dira sa Luna Street, La Paz, Iloilo City. Specifically, isa in kamol siya, Bombo Cham, sa ibabaw sini nga parte kung sa diin may nagapatigayon dira nga poker nga hampang, kung sa diin na kitaan nga may permit man ang ining ilang nga ginahampangan dira apang man ang may mga iban pa nga mga ginabawal kag kung sa diin bayulara sang ining mga individual nga sanday Apollo Bangero, lalaki kag 41 anyos kag taga Barangay Buhang, Haro, Iloilo City. Ikaduwa diri si Joven Billones, 44 anyos kag taga Barangay Burgos Street, La Paz, Iloilo City. Ikatatlo diri si Ryan Dumanilio, 38 anyos kag residente sa Barangay Railway, La Paz, Iloilo City. Kag si Bernardo Umalhay,
sa 39 anyos kag residente iya sang barangay Simon Ledesma Haro, Iloilo City. Kay ikalima diri si Jason Morales, 29 anyos kag residente sang barangay Gustilo La Paz, Iloilo City. Kag ikaanom diri si Remberto Erlano, ang ginakabig na promoter sa 63 anyos kag residente sang barangay San Isidro La Paz, Iloilo City. Bombo sa amin mga kabombo, to be clear, ang ining iya nga mga impormasyon nga nakuha naton kag sa pangalan sinin ang nakuha naton diri base sa blatter excerpt halin sa records sa police blotters sang Iloilo City Police Station 2. Matapos diri man sa pagkasanila sang anti-illegal gambling operation alauna sa kagahon, na-recover diri ang bet money nga nagabalor sang 111,000 pesos sa nagakalain-lain man nga denomination nga ginmark as RFD kag mga attache case naman iya nga may silod nga mga assorted chips kag isa pagid ka attache case nga may color puti nga may dice kag duwa ka set of cards kag isa naman iya ka o kun iban pagid nga mga kagamitan nga ginagamit sa paghampang sang ining poker. Ang ining mga subject nga arrested person inform na mismo man sang ining Iloilo City Police Station 2 kag diri man ang pasakaan naman sa kaso kag diri man si isa pagid nila kaupo diri ang ginakabig nga manager nila Bombo Cham, Remberto Erlano. Gindala iniya isiya sa Don Benito Medical Hospital for medical attention. Do bali hospital arrest ini siya sa isa, so bali lakip sa except sa anom ka mga individual may isa pagid ka manager nila nga nadakpan kung sa diin ginpili nga magin hospital arrest ini kay may mga kilanglan nga tanan sa iya nga medical attention man niya kag kada mo pagid sang iban pa nga mga recoveries diri including na dito ang 111,000 pesos sa bet money nila kag ang ining mga recoveries gin-turn over na sa Iloilo City Police Station 2. Sa liwat man no ang inang poker anti-illegal gambling operation ginkandak sa isa ka mall diri sa Mayluna Street, La Paz, Iloilo City. Kag diri man sa iya nga mga pila pagid kadugang nga impormasyon man diri iya Bombo Cham, of course ang ining illegal gambling mas ginpasangkad pagid kay ti ang madamo na diri subong sang mga nagakandak man diri sa syudad kag including na ining paghampang sa poker kung sa diin hindi gid niya pwede iya Bombo Cham amo na ang aton nga nakuha man nga impormasyon sa aton man diri nga pag imbestiga man kag pag pamangkotanon kung ano gid man ang mga recoveries kag pila gid man ang nakaldakpan sa ining anti-illegal gambling operation sa La Paz. All right, so pila gani ang arestado? Anom ini Bombo Cham kag may isa pagid ka manager nila nga bilang hospital arrest. Hospital arrest. Anom arestado, isa ka hospital arrest, making it 7. All right. Now, nagpakigangot kita sa La Paz PNP to confirm this anti-illegal gambling operation. Yes, Bombo Jam. Kay at least may nagbaton magkita diri mismo nga excerpt sang records ng police blotter sa Iloilo City Police Station 2. And with that man niya ang may mga corrected copies man ini siya nga gi-present man, and of course ang diraman ang aton nga hepe dira sa Iloilo City Police Station 2 tinag ano lang anay nga hindi magatag sa impormasyon o kung ano man ang iban pa nga mga data o kung iban pagidiri nga mga informations regarding with the illegal gambling operations na conduct nila sa Luna Street, La Paz. Okay, nga hindi ko na maghatag si Captain Perez ang further information. Yes, for this Bombo Cham, ang ining further information nga ano niya is that except sa atong hospital arrest kag amo na ang ginsiling niya diri nga ang rason diri is may inistoryahan man ini sila nga kung pwede lang tani nga tinagaayo man ang ining mga individual nga hindi lang tani. Apang this informations nga ginawagwag naton sa Bombo Cham is base iya sa blatter nga gina-exact naton dito man sa may Iloilo City Police Station 2 iya Bombo Cham. All right. Sige. Salamat gid Bombo Hana. Ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat Bombo Hana Andasa sa imo siniiya nga follow-up report, no? Nagawonder kita kung nga limited kag nga hindi lang anay maghatag sang information kag nga may mga
pahayag nga kay may inistoryahan. Ano klase inistoryahan ini? Oh? Now, balik-balik kita nung ginpatigayon sining operation. Now, Operation Batok sa Illegal Gambling. Oh? Ti makabig naton ini nga criminal, this is a criminal activity. That is why gani nga ginoperate sang lapas sa PNP, di ba? Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo. Now, sandig sa blatter report, blatter entry, 7 lakip na rin hospital arrest nga isa ang na-record as arrested. Kasi pwede ito mapakita, engineer, ang latest, pinaka-latest bala, ang third. Oh, I will further explain kung nga ang ginatumod kong latest nga blatter entry. Oh? So, amo sini no, ang latest blatter entry ipakita naton dira sa aton sini nga mga kabombo. No? Basahon ko o update nyo ko sa pagbasa. Excerpt, Rina, Philippine National Police, Iloilo City Police Office, Police Station No. 2, Urbana Street, La Paz, October 7. October 7. Butsilgon, subong adlaw, ginhimo. Oh? Excerpt from the records of the police blatter, Iloilo City, Police Station No. 2 with entry number 2024-10-2412, page numbers dated October 6. The following information is recorded October 6. Ara naman na da, personnel, ICP-2, personnel led by Police Captain Marlon Perez, OIC, conducted anti-illegal gambling operation about 1:45 a.m. this date, October 6. Luna Street, La Paz, resulted arrested person to wit Apollo Bangero E. Paderes, male, 41. Now, Barangay Buhangharo, Ikaduwa, Joven Billones, E. Agnes, 44. Taga Burgos, Ryan Do Manilio, E. 38, Railway La Paz, Bernardo Umadhay, Igintibano, male, 39. Barangay Simon Ledesma, Jason Morales, male, 29, Barangay Gustilo, Remberto Erlano, Sungkaya, promoter, 63 years old, taga San Isidro, La Paz. After having caught in the act engaging in illegal gambling activities, illegal gambling, open parenthesis, poker, close parenthesis, recovered from the place of occurrence to wit, bet money worth 111,000 pesos in different denominations, marked as RFD. Tapos sa moto ginpanglawag nga may mga assorted chips nga ara sa touchy case, so on and so forth. Tapos Miranda Doctrine, ginbasahan sila. Furthermore, Remberto Erlano Sungkaya were brought to Don Benito Medical Hospital for medical attention. Recovered pieces of evidence will be turned over to ICPS-2 exhibit custodian for purpose. For reference, extracted by Patrolman Rolin de los Reyes, Desk Officer, signed, noted by Marlon C. Perez, Police Captain, Officer in Charge. Lantaon tabi ang blatter entry kagapon nga pirmado man ang first blatter entry nga gin-provide sa Bombo Radio, no? Alright, nantaw tabi kung may kinalain sa aton sini karon niya nga mga kabombo, no? So, ang original blatter entry diri lang ko masugod sa October 6, no? October 6, personnel led by same gyapon mga pangalan ara dira, no? Sa aton sini nga mga kabombo, ang recovered 111,000 sa aton sini nga mga kabombo. Nakabutang diri banwa nga the said operation was covered by body-worn camera with alternative recording device. Subject arrested person were informed of the nature of their offense and were appraised constitutional rights under Miranda Doctrine, Anti-Torture Act in a language known to them and
presently detained at this station for proper disposition of their case. Furthermore, pwede mo pa dako-dakuan sa furthermore, engineer, sa dalom. Para makita gid sa aton sini nga mga kabombo. Furthermore, sandig sa blatter nga gin-provide sa Bombo Radio from a reliable source. Uso na nasubong kag sagad-saga ng mga reliable source, no? Antes kita magbasa, sina further, ipakita tanay nga pirmado ini sang duty investigator, si police, Senior Staff Sergeant Sidney Calata. Ara, pirmado na ni sir. Noted by, pirmado man, Marlon C. Perez, Police Captain in Charge or Officer in Charge. Na, pirmado, kita na, pirmado, no? Galing kini amo nang sa ano mo. May mga layi kita nga nagadumili sa pagpakita sang pirma, sang basta sa dokumento. Now, balik kita sa furthermore. Furthermore, lahat na to para nga makasabay sa to ng mga kabumbota nga nagalantaw sa mong sa Facebook Live. Furthermore, Engineer Federico Sopapo E. Cordero and Remberto Erlano Songkaya were brought to Don Benito Medical Hospital for medical attention. Recovered pieces of evidence will be turned over to Iloilo City Police Station number 2. Now, diin ang patihan namon nga blatter entry, Police Captain Marlon Perez, sir. Ang blatter entry kagabi or ang blatter entry sinilang adlaw. And by the way, may second blatter entry pagali kay way ng pirmahan eh. No, pakita ta nang wala pirma nga blatter entry, engineer. Hindi ang isa. Ang ara siya. Second blatter entry nga wala sang pirma, no? Sa aton sini nga mga kabombo. Now, anong natabo nga may gindula nga pangalan haw? Hindi pareho ang una nga blatter entry nga kagabi pagkagang sang Subo nga blatter entry. Nga may kakas dira nga pangalan. What happened? Police Captain Marlon Perez, sir? Pero hindi lamang dira iya magatutok ang aton sini nga pagpamangkot nga man. Sandig sa impormasyon nga nabaton sa Bombo Radio. May isa ka sa mga arestado, sa mga arestado, may ara siya sang kwarta nga ginauyatan nga 315,000 pesos, 315,000. Sa mga arestado, may nauyatan man, isa pa yun sa mga arestado nga 120,000. Kag may isa pa gid sa mga arestado nga may ginauyatan 40,000 pesos. Engineer Leo Kusuma, 315 plus 120, 435, no? 435 kag ang 40 435 kag ang 40 475, no? Sakto ko na 4,700 or 475,000. Kag pati ang binta sang online game sa cashier gin pang ubos. Sa aton sini nga mga kabombo. Now, sa aton pagka-insindi, correct me if I'm wrong, pero kung nagahampang ka sang poker, sa mga kabombo naton nga nagapamati nagalantaw sa Facebook Live, kung nagahampang ka sang poker, kung may ideya ikaw sa poker, sa aton sini nga mga tagpalamati, di bala wala na daiya sang cash nga makita. Ang nagatumpok lang na daiya mga chips. May chips nga 100 pesos, 500 pesos, 1,000 pesos.
No? Depende kung pila ang balor sinang chips sa aton sini karon iya nga mga tagpalamati. Now, paano nga naka-recover iyang La Paz Police Station sang 111,000? No? Nakabutang diri recoveries. Di na ito gani. Ginabalikan ko di ang parang klaro kita bala. Bet money worth 111,000 pesos in different denominations marked as RFD. Now, sandig sa blatter, may mga body-worn camera sila. No? Ang aton sila magkapulisan kag mandated na sa tagsa ka operation. Now, kung ma-share nyo sa amon nga may body-worn cameras ka mo kag nagapatod nga indeed may cash nga ara sa ibabaw sa lamesa, then we will rest our case. No? Kag ang iban nga mga arestado nga may kwarta, just like sa isa ka arestado, 315,000, ang isa iya 120,000, ang isa 40,000, di na to nagkakadto. Sa aton sinikaron iya nga mga kabombo. Kag another thing nga mayara sang pagligwat sa nauna sini nga blatter entry. No? Nga may missing person na dito sa aton sini nga mga kabombo. Tinuyag taman tani nga i-commend ang La Paz Police Station sa pagpamuno ni Police Captain Marlon Perez, but the point is sa aton sini nga mga tagpalamati may mga naga-question kag may mga naga-reklamo. At the same time, hindi man kita bulag, hindi man kita mango, hindi man kita ungo nga makahangop nga may ginligwat na sa blatter entry. Tianong bot silingon sini Police Captain Marlon Perez, sir? No? Anong natabo sa 315,000? Anong natabo sa 120,000? Anong natabo sa 40,000? Kag as per the allegations sang mga natabuan, pati kuno ang binta sang online games kwa pa sang aton siniiya kapulisan as per allegations. Sa aton sini makabumbo. Now, it is unfair para sa iban sining arestado nga ululupod sila tuging pangdakop kag may isa iya katawo nga gindula sa blatter entry kay kuno may inistorya. What kind of inistoryahan ay ina? Police Captain na Marlon na Perez, sir. No? Luyag ko nga ipalapot ini sa atensyon ni Police Colonel Kim Ligada. Colonel Ligada, sir, bilang Iloilo City Police Office Director, dapat tusisaon mo ni sir sa aton sini nga mga kabumbo. Kayo na tani. Ang salabton kung tani, ang i-eksplikar kung tani kag dapat ipathag ni Police Captain Marlon Perez ang aligasyon lamang tuhoy sa mga missing nga kwarta. Kay ti sa liwat suliton ko kung maghampang ka poker, ang ginabet mo hindi kay cash. Before kaya maghampang sang poker, sandig sa aton sini nga pag-insindi, kadto kanay sa cashier to makash in ka. Cash in ka hambalon mo, ma'am. May 150,000 ako diriyo. Pabayluhan ko ni isang chips para nga makahampang ka dito, makapungko ka sa table, nga naghampang sang poker. Sa aton sini nga mga kabumbo. Tikon
wala sang cash or money involved sa ibabaw sang lamisa, how come nga naka-recover sang 111,000 pesos ang lapas PNP? How come nga may mga nagareklamo, no? Nga pati ang kwarta nila sa sandig sa ligasyon, ang ila kwarta sa ila sininga bulsa, pinanguha pa. No? Is that part balasang illegal gambling? Sa aton sinimatag palamati? Oh. How come nga as per allegations, pati ang kinitaan sang lehitimo siniya nga pahampa nga online sa cashier pinanguha pa? Oh. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kag nga may missing person sa latest blotter entry sang La Paz Police Station. Oh. Nga nadula ang isa ka pangalan sang personalidad nga natabuan to kag ara kag naghambal nga mapa-hospital arrest siya sa first blatter nga permado sang officer in charge sa La Paz Police Station kag sang duty investigator, ara pang pangalan, pero ang latest wala na, no? Sa aton sini nga mga tagpalamati. Ti ano ginpatawad? Grabe ba, no? Ginpatawad ni Police Captain na Marlon Perez, si Engineer Federico Supapo. Oh. Ti ko napatawad yang ina nga persona, paano ang pito? Pwede ayhan nga mambal iyang pito to nga Captain na Perez, sir, I'm sorry, hindi na ko magliwat. And then what? He is free to go. They are free to go. Sa aton sini nga mga kabumbo. Oh. Sa aton sini nga mga kasimanwa, anhon mo abi Apollo, anhon mo abi Jubin, anhon mo abi Ryan, anhon mo abi Bernardo, anhon mo abi Jason, anhon mo abi Rimberto. Kaya no, wala kaya sang sugpon sa pamuno sa imo sini nga pangalan nga engineer? Or kung hindi man engineer, wala kaya sang doktor, wala ka sang attorney? No? Or wala ka sang police captain or police major? Oh? Or kung hindi kaya ma-impluwensya nga tawo, for that matter, ti gulo ka lang niya sa karsel? Oh? Ti kung may nakomiter gid man nga crime, kay ti caught in the act mo, sandig sa blatter, ang nagagwa sini karon iya banwa, nga ti sa pagdula sang pangalan sang isa sa mga arestado o nagpambal nga mapa-hospital arrest, ti pwede ma-charge diri si Police Captain Marlon Perez sang ano ganina ang naga-intervener sa Layea? Sa aton sini mga kabumbo, nalipat ako. No. Ti dapat sinibanwa mapathag ini as soon as possible sang lapas sa police station ni Police Captain Marlon Perez, kay hindi lango-lango ang mga nagkalanabo kag akusasyon sa sining illegal or anti-illegal gambling operation, but from the looks of it, it turned out to be hold up. Oh, kalaway.
sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. As soon as possible, my friendly advice is that i-clarify ini sa lapas sa police station ni Police Captain Marlon Perez. Kay kabalo ka Captain Perez, sir, ang natabo tubla sa may Baldusa nga ginreklamo to ang the so-called as per allegations bata-bata mo nga nagpinalupok kag ikaw man mismo to nag-justify nga nagpalupok gin man to kay base kon may nagakawat or may tuyo nga magkawat sa mga manok, bibi, kun ano pa dira. Tapos pagkadason sining adlaw, hambal mo na solve na. Solve na guro para sa imo, but sa mga pumuluyo nga apektado sang pagpinalupok sang as per allegations bata-bata mo, ginakibang yapon pumuluyo to ya. Tiabi ko gani anay kay ang report na solve mo na, no? Kung wala lang nabitin simpo ka sa nagligad to. I-encourage ko ginta ni iya ang pamunuan sa Police Regional Office 6 nga i-promote kag gilayon as City Director talos kay Colonel Ligada. Kay tiya ko nimo walang kadlaw ligad may na-solve ka na dayon mo. Bakas ka pa mag-operate, may operation ka pa antay illegal gambling, kagahon iban sini mahamuok ang tulog, nagahuragok, nagalalaway, pero ikaw kaupod sang mga personnel sa Lapas PNP, kapisan sa inyo nga mag-operate sa illegal gambling. Maayo ka mo mag-gather sa mga intelligence information nga mayara sang illegal gambling dira nga nagaklinabo. Maayo na taning performance ni mo, sir. Pero tiluyag talang maklaruhan sa mga aligasyon nga may nadula nga 315,000, 120,000, 40,000. Nga may recoveries ka mo nga 111,000 pesos. Kaysa na siling na naton kung maghampang poker, chips malanaday ang ara sa babaw. Diba? Kag sa first or sa original blatter, 8 ang arestado. Subong, 7 na lang. Amo sinang dapat nga mga i-explikar sini ninyo. No? Kag magahulat kami, kay kung hindi ni ma-explikar, hindi kami amathagan sa aton sini nga mga kabumbo, no? Ti magapabilin ang balana sang pagpangduwa-duwa, nga sa pagkasan ninyo sang operation sa illegal gambling dira sa may Big Win sa Gaisano City Mall, may lamod sang sinindikato. Dapat within the day, dapat hindi na magtakop ang Pizza City. Mapathag yun sa aton sining magkuturan kay hindi lango-lango ang kwarta nga ginapangita. Ngaway man niya sang kalabot-labot kag as per allegations, informasyon nga nabaton sang Bumbo Radio, pinangkuot nyo sa bulsa sang mga arestado. Di ba? Sa aton sining magkuturan. Di wala tonta ang pathag sa police station na number 2 ni Police Captain Marlon Flores or Marlon Perez rather, Marlon Perez. Kag siguro basikon mo upod man si Police Colonel Kim Ligada. Okay, tinuy naman niya siling iya nga hindi naman ni sir lango-lango nga may nadakop ka mo tapos siya isla nyo lang ang blatter ang pangalan sa isa tuway na nga. Amo ning ginanamin nga may inistoryanay sa aton sinimang kuturan. Ti kung pwede malang gali may istoryahan, kung nakakomiter ka sang krimen, basi mag-encourage sini sa pila kadlaw. Sa iban pagin sini, nga makomiter ng ta krimen, kaya pos malang gali istoryahon si Police Captain na Perez diraw. Labi pagin ko sa lapas ka. Kagado, subong malang ko yan nakasalapo, nga pwede gali may istorya, kung arestado ka, kag papulion ka malang. 34 minutos sa nakaligad sa takna sini nga
Launa, ibansin ni naton yung mga balita itugyanta sa ibansin ni Manusa Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo kay may ara pa sang masunod diri sa aton nga magpangalagad isa ka Black Time program with the former board member Manny Galyar. Ini mo alaga ni mga Korman, Bombot Shama Blanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Kung sa dalan, importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang ka sang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sini amo ang pagkakasi ng payment information alin sa shopping apps o kon mobile devices, paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa contexts kung nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kung kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta, 300 katapaka, halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Indi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sa The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers or owners. Sa bilog nga kapuluan sang Pilipinas sa Launa 39 sa kapunanon. Kamusta mga suki naton sa kanginan, mga kautoran naton sa syudad ka probinsya sang Iloilo, ilabi na gid sa 180 ka barangay diri sa syudad sang Iloilo. Iloilo, kamusta mo tanan-tanan? Mga suki naton sa tanan nga mga tindahan, dali na lang mag-final finishing ang inyo sining nga mga tindahan kag mabuksan na ang kampiyon, pinakakampiyon nga public market sa bilog nga Pilipinas, pirap sa bilog nga kalibutan, no? Hindi mapaulahiman ang aton sini nga mga tindahan. Ti iniya mga kabyanan, gimplastar ini sa paninguha sang Triñas Administration. Ang plaza tabla lang tawada, kung ano ka kampiyon naton mga plaza, ano ka limpyo ang aton sini nga syudad sang Iloilo mga kabyanan. Kung ano kadamo ang mga matahom nga lalantawon, mga bulak diri sa palibot sang syudad sang Iloilo mga kabyanan. By the way, subong yang adlaw mga kabyanan, Lunes nga edisyon sang aton sini palatutunan, Agosto 7 na. Lunes nga edisyon, last day, buwas mga kabyanan. Sang filing sang COC. Ti kalabanan ni boss ni madugok ni ang pag-file mga kabyanan, iplastar ta karon dugay-dugay ang COC filing schedule asang grupo ni Inday Raisa Triñas. Boss nga adlaw mga kabyanan, Agosto 8 katapusan nga adlaw sa pag-file sang Certificate of Candidacy. Ti boss nga adlaw ang grupo ni Inday Raisa Triñas mag-file sa ilang sining nga mga mag-file sa ilang sining nga COC dira sa mall mga kabyanan. Pay pila kita ka mga schedule nga lawagon tana dugay-dugay diri sa aton sini palatutunan. By the way, padayon ang kauswagan sang syudad. Let us continue to rise, syudad sang Iloilo. Upod kay Inday Raisa Triñas mga kabyanan, ang masunod nga pungsyonaryo diri sa syudad sang Iloilo mga kabyanan. Away dua-dua si Inday Raisa Triñas amo ang pinakapalangga nga mga kauturan naton diri sa syudad sang Iloilo, bangod sang iya kabakas mga kabyanan, bangod sang iya sinseridad nga nakita sa mga tao diri sa syudad sang Iloilo sa tawag nga public service mga kabyanan, bangod sa mga matahom nga programa ni Inday Raisa Triñas mga kabyanan, nang inidulo siya sang taga-syudad sang Iloilo. In fact, may survey result kita mga kabyanan sang RASI RASI survey mga kabyanan
diri sa aton sini palatutunan kon maglaga na mayor, si Inday Raisa, kon kontraya bito si Jen Mabilog, abanse si Inday Raisa Triñas, dali lang ati sang tanan, no? Tingwan naton ari sa aton linya, at ari sa aton nga linya ang aton sining executive assistant kag masunod nga pungsunaryo diri sa syudad sing Iloilo, Inday Raisa Triñas, kung ano ang iya sining nga plano buwas nga adlaw kag iya sining nga lineup sang Team Uswag diri syudad sang Iloilo. Inday, good afternoon, live ko subong sa Bombo Radio. Yes, manong mani mayong hapon gid sa imo kag sa tanan nga tagpalamati sang Bombo Radio mayong hapon gid sa inyo nga tanan. Mayong hapon man, no? Sa mga kauturan naton damo gid ang nagabantay, nagapamati subong diri sa aton sini palatutunan ka ginapamatian kagid, no, sang mga kauturan naton na nangin idulo na gid ikaw sang mga pumuluyo halos diri sa syudad sang Iloilo. Buwas Inday Raisa, last day of filing sang Certificate of Candidacy. Now, nano ang plano nyo para buwas nga adlaw, Inday Raisa? Manong mani sa bus nga adlaw kaupod sang aton nga grupo kag sang aton nga mga lideres mamisa kita buwas sa Santa Maria alauna sang hapon. Pagkatapos malakat kita pakadto filing sa Robinson's Place, Iloilo. Aha. So, mamisa sa Santa Maria, no? Kag subong man pagtapos misa mamarcha o kon magkaraban man, no? Padulong dito Yes, sa Manong Robinson Yes, Manong City, no? Bukas ng adlaw. Now, pwede mo masugiran kung mahambal mo na subong, pwede mo na mabulgar ang imo sining nga mga upod o kung line up buwas ng adlaw sa pagfile sang ila sining nga Certificate of Candidacy. Ang aton nga grupo halin kasan o manong mani ara na no ang duwa nga naging official nga nagkaupod naton si Nene De La Liana kag si ang aton nga abogada si Attorney Sheila Olid magaupod man na sa aton nga line-up sa konsehales. So bilang ara sila nga duwa maging 12 na ang aton konsehales kag ang aton nga vice mayor si Vice Mayor Jeffrey Ganson. Sino ang Vice Mayor? Si Vice Mayor Jeffrey Ganson. Vice Mayor Jeffrey Ganson, no? Now, siguro kumplitohon na lang ang mga line-up kung mag-upload buwas ng adlaw, Inday Raisa. Yes, ang aton nga line-up sa buwas si Attorney Rex Sarabia, si Attorney Romel Doron, si Councilor Attorney Frances Grace Farcon, si Nene De La Liana, si Attorney Sheila Olid, si Alan Saldivar, si Cedfrey Cabaluna, si Mig Strenias, si ang aton pa nga mga kaupod si Sheila Olid, si Johnny Yang, si Rudolph Ganson kag si Romel Doron. Ay, si. So daw pagkanta na ni, no? Unlike sa piak nga daw hindi gani sila kompleto man, no? Sang ila sining line-up, pwede mo kita masugiran kung ikaw anong posisyon nga pailan mo kag subong man sino ang congressman ta? Pwede mo na mambal subong? Na-finalize na ni Manong Mani sang aton nga grupo nga ang aton nga padalaganan napungkuan naman sang aton grupo aton padalaganan mayor sa syudad, no? Si Inday Raisa Triñas, nabatian niyo mga kabayanan, breaking news, Mayor Raisa, Inday Raisa Triñas mga kabayanan, amo na ang madalagan mayor diri sa syudad sa Iloilo. So nag-giveaway si incumbent mayor Jerry Triñas, no? Mayor Triñas
Mayor ang si Inday Raisa Triñas na batian nyo mga kauturan naton sa 180 ka barangay diri sa syudad sa Iloilo. Breaking news, ha? Kay man sa nagligad na bantugan nga si Inday Raisa madalagan bilang congresswoman diri sa syudad sang Iloilo. So Mayor na subong ang ipailan niya boss kadlang mga kabyanan sang iyas ni Certificate of Candidacy. Now, ang aton nga congressman Amo pa na manong mani subong ang ginasturyan sa aton nga grupo. I see. So, pero sigurado boss nga may ara kita nga kandidato sina. Mabalana naton sa buwas manong mani kay as of now si Mayor Joe Espinosa kag si Mayor Jerry nagaistoryahan na gamitin. I see. So, lagtulad na ang ila sining pag-meeting, no? Sa ni former Mayor Joe kag ni incumbent Mayor Jerry Triñas. Subagay, ang tong operasyon ni Mayor tong Baldak, minor operasyon man lang to, no? Pwede gid siya, Yes, no? Porte depende siya da, no? Kung nano ang iyang padalaganan. Now, karon Mayor Inday Raisa Triñas kag sumong man ang inyo sini mga kasumpong daway magani, no? Daway magani kontra. Magadto kita Inday sa gin negotiation lato na siling. Why na to yang negotiation? Manong mani, to be honest, kagapon nag-reach out ang ilang kampo. Nagatagani sila nga mapagwa ko no joint statement. Nagpreparar sila. Nag-agree kita sa ilang agin pa preparar pero subong daw hindi naman ko no. Pero halin sang una manong mani ready ang aton nga grupo no. Organize kita, nakita naton nga ang aton nga grupo is very ready and ang aton nga konsehal kaupod kay Vice Mayor Jeffrey Ganson nagpungko man kami nga ang amon nga pinaka-importante para sa kayuhan sang syudad. So kung may negotiations okay man kun waay pero ang importante nga ang aton nga grupo ready kag nagaisa lang para sa padayon sa pag-uswag sang syudad sang Iloilo. Okay. So ang ginapilian subong nga congressman kung hindi si former Mayor Joe posible nga si Mayor Jerry Triñas amo na motabo, no? Mabalana naton manong mani kay gasturyanay pa to sila subong. Hindi ko gani ma-disturb no. Nag-meeting to sila subong. Mabalana naton after nila meeting. Okay. Damo sini no bisan ako why na ako naga-discount sang possibility nga why na ang negotiation kay manti nabalaan ko kung ano ang mga gusto nilang tabo nga daw masadok budlay no nga ihatag sa ila ay dito kung pwede mo mahambal ang ining ginapangayo nila Inday Raisa. Actually manong maniga pangayo gani sila nga ma face to face no kay siguro para hambalon Manila. But bilang isa ka leader man sang aton nga grupo hindi man kita pwede kahulat lang kung anong ilang desisyon kay kung ano gid man ang importante ang ginapabaluta sa aton nga grupo nga team uswag nga padayon yang aton nga line up kontra man or waay kay isa man lang ang aton tinutuyo nga magaserbisyo sa mga pumuluyo naton diri sa syudad sang Iloilo. By the way no pangimbulahan kita sa imo no congratulations kay ang pinakaulihing Rasi survey for mayor, no? Kung si mabilog lang kontra mo daw. Sa subong, dugay pa man eleksyon, abansi ka mga 10%, no? 10% ang imo sining abansi Inday Raisa. Yes, manong mani, no? Very overwhelmed ko gani sa support na ginapakita nila. Kay halin sang una, especially sa nakakilala sa kun magtrabaho kita nga para sa mga pumuluyo naton sincero gid ang akon nga pangimanwa kun kisa gani very involved gid ako
labi na gid sa mga programa kag makita man guro labi na gid sa mga tawo nga ginabuligan naton upod naton sa mga programa kag kausa para sa padayon sa pag-uswag sa syudad sa Aha. Now, mamangkot kita sa imo yung Raisa, no? Kay isang nagligad, daw congresswoman ang imo pa dalaganan, how come nga nag-change mind, nagkato ka sa pagka-mayor nga posisyon? Ina manong mani decision man ina sang grupo labi na gid nga may negotiations man upod sa babaw. Amo na nga naga-follow man lang kita kung anong ginhambal sa aton kag actually ready kit kita no kay halin congressman si Mayor Jerry Triñas ara gid kita nagabulig subong mayor siya involved gid kita sa tanan ng mga programa kag proyekto siguro ready gid kita nga sa ini nga challenge para sa aton kay nakita man siguro ni Mayor Jerry Triñas nga ang aton nga potential kag nakita niya nga kung kita maging mayor mas madamo pakid kita madala nga mga innovations kag programs kag projects para sa syudad sa Iloilo. Kapabli gid, no? May potential gid in the Raisa, no? Ara gid sa imo tanan ang pagka-mayor, no? Ateneo graduate, no? May master degree kaw sa Ateneo di Manila. So, ang kaalam, no, kapasidad kag kabagay nga butang gid sa pagka-mayor, ara gitanan sa imo yung Raisa. So, salamat gid sa imo nga pagpakigangot dire kag natagaan ta sang impormasyon ang mga supporters na kang Uswag Iloilo diriya sa aton siningang palatuntunan nga konfirmado nga ikaw iya mayor ang pagkadalaganan. Now, karon, hindi pa mabalaan kung sino ang congressman, kay padayon ang pag-isuryanay ni Mayor Jerry Triñas kag ni former Mayor Joe Espinosa III. Mabalaan ta na karon, balaan ta na karon. O kon basaga. Inday Raisa, no? Base kung may dugang ka pa, day, ano pa ang mahambal mo diri sa pumuluyo sa siyudad sa Iloilo sa imo pagpadalagan bilang mayor? Sa tanan nga tagpalamati isang Bombo Radio kag mga pumuluyo diri isang syudad sa Iloilo. Una sa tanan nagapasalamat gid ako sa inyo nga pagsalig sa aton nga sa latest survey sa RASI sa October nga nakapuntos kita more than 10 points. More than 10, no? Nagapanguna bilang mayor diri sa syudad. Ang akon lang siguro ginapasalig ang akon pagsinsero nga pangimanwa kag sincero nga pagserbisyo. Halos siguro tanan nga nakaubra upod sa aton, makakakita gid ina nga isa man lang ang akon tinutuyo. Ang tinutuyo man lang naton magserbisyo para sa plangga naton nga pumuluyo nga Ilonggo diri sa syudad sang Iloilo. Salamat gid Inday Raisa Triñas ang masunod nga mayor diri sa syudad sang Iloilo. Salamat gid Inday Raisa. Thank you gid manang mani kag sa tanan nga tagpalamati sang Bombo Radio padayon ang pag-uswag naton diri sa syudad sang Iloilo. Inyo nabatian mga kabiyanan na masunod nga mayor diri sa syudad sang Iloilo si Inday Raisa Triñas. Alitas continue to rise syudad sang Iloilo. Upod kay Inday Raisa Triñas kag kay Mayor Jerry Triñas. Upod kita mga kabiyanan sa padayon nga progreso sang pamilyang Ilonggo, Uswag, Iloilo. Welcome to the City of Love. Hindi na subong iyo si Bulaysa. Hindi na ni si Bulay City mga kabiyanan. Kay why na drug lord subong? Ang mga drug lord sa una nagtuluhaw mo lang to sa una. Subong iya why na drug lord. That is why Presidente Duterte, former President Duterte, allegedly mga kabiyanan, gintawag ang siyudad sa Iloilo nga Shabulais City mga kabiyanan because sa presensya sa mga drug lord diri sa siyudad sa Iloilo. Kay ti subong why na drug lord. Sa pagbulos ni Mayor Jerry Triñas mga kabiyanan, ginkayo yan na ang siyudad mga kabiyanan. Ordira ng mga pulis nga kinanglan
kampanyagid batok sa illegal nga droga mga kabiyanan. Sa una way ni nakampanyahan sa kinilo-kilo nga Cebu, may dakpanay sa una mga kabiyanan. Compliance lang nga may report ang mga pulis. Kaya di man na pwede nga may sila report. Pero pitsi-pitsi mga kabiyanan nga dinakpanay mga kabiyanan. Ang mga drug lord sa una ginapabayan lang. Hasta gani nga magmando nga gusto ko mag-chief of police sa muna nga lugar. Madiktahan nila. Madiktahan nila mga kabiyanan. That is why si Presidente Duterte mga kabiyanan, gitawag niya nga Shabulay City. Kag sa ato nagipayag, why na Shabulay City, subong City of Love. Sa matter of fact mga kabiyanan, sang nagligad nga inadlaw mga kabiyanan, ang na-recover nga Cebu, abi mo pila, gagintagaan sang padya gani ni Mayor Jerry Triñas, 1.2 million pesos ang worth sa Cebu mga kabiyanan. Ang na-recover sang aton sini mga pulis. Amo ni ang ginpahayag ni Mayor Triñas nga naghatag siya recognition sa aton sini mga pulis sang nagligad lang sa Iloilo City Police Office. Ari ang kabilugano, sa bulan sa September alone mga kabiyanan, di mo makita nga kung kampanyahan mo gali sang tudo, madakop man sila. Pero kung pabayaan mo lang, hindi man sila madakop pa. Sa September alone, nagliga lang September, 42 ka mga drugs, illegal drugs, operations mga kabiyanan. Magmo 42, resulting to apprehension. Abi mo pila? 73 ka mga drugs, personalities mga kabiyanan. Ang ara subong sa karsel, napaila na sang kaso, may confiscation ang aton sini mga pulis mga kabiyanan nga mga almost 2 kilos of shabu mga kabiyanan. Pila ni ang estimated sa 2 kilo nga shabu mga kabiyanan, mga 9.9 million pesos mga kabiyanan nga worth of shabu ang na-recover sa una way gini. Damo drug lord ni sa una. Amo ni kun nga nga gitawag kita ni Duterte nga kakahuluya adto kato sa Manila. Adto sa Manila ginatawag niya nga sa Bulay City, damo gi masabuto kahuluya mga kabiyanan ang syudad sa Iloilo sang nagliligan mga kabiyanan balanta na dugang diri sa ato sila palatutunan. So that is why nga may mga pangangkat kita sa mga daan nga mga administrasyon mga kabiyanan. Dali lang kay i-check ta ang aton sining itinerary para buwas kadlaw mga kabiyanan. Ang balanta na dugang karon diri sa aton sining palatutunan. Kagining negosasyon nila, why na ni pulos? Sa inyo mo mo joint statement? Tiway man si Mayor Triñas gani bangot sa kasinsiridad niya. Ang nagimpati niya ang gusto sang ibabaw mga kabiyanan, inyo yagin supak nyo. Kaya sulod sa isipyo ya, sarama lang politika. Paano magusuwag sulod sa Iloilo kon sarama lang na politika, be? Hindi pala kongresuman jam-jam? Kung sarama lang politika nga, sulod sa kulong mo siya. Ano pag-uswag? Ang politika, hindi na yan posisyon lang ang ginangamot. Ang ginamar nila, hindi posisyon, kundi public service. Kung galing di prinsesa sa inyo daw sekundary lang yung public service. Sekundary lang yung public service. Ang ginangamo nyo posisyon. Kag magaray-aray dito sa mall sa Manila, mga kabiyanan. Amo na gusto nyo. Dali lang. Kay sa ito nagipahayag ang COC filing schedule, buwas nga adlaw, October 8. Mag-upod si Direct sa Triñas. Posible nga ang kandidato ta sa uswag team sa pagka congressman, magasunod man. Pero subong, hindi tanay mabalaan kay sige ang hambal
meeting ni former Mayor Joe Espinosa mga kabayanan. Isa man ka mapagon, kag maayo, nga material para congressman diri syudad sing Iloilo. Abogado. Ha? Abogado. Kung si Mayor Triñas man, abogado man. Ha? Veterano nga kongresista mga kabayanan. May kapasidad, may kasangkol, mga abogado, mga kabayanan. Unlike subong sang ayon kung bentang hindi man niya abogado. Ha? Dawa yung maganing na plastar kung anong tinapusan niya sinista subong. Ha? Kay diri ay sa gani. Ginplastar ta na nga Ateneo graduate mga kabayanan. Ha? Dali lang, no? Ang boss, ang misa, alauna, ang takna, sapon. Mga muamuni gamisa, no? Alauna, ang takna, sapon. Dire sa Santa Maria Church. Dire lang ni sa may likod sang UI sa Kunabla, amo na da, no? Dira ang misa sa mga supporters. Kag kung sino gusto nga magtambong sini nga misa ara da sa Santa Maria Church. Kag mabalaan nyo gid, ha? Kung sino kandidato sa pagkakulisman, no? Ang bot kung di na puluton ng iban sini, ha? Bot kung di nga kalbangan puluton ng iban sini, kaya gusto nyo gid maway, ha? Sa politika, kung naman na gusto nyo, nga hindi paghatag sa inyo ang gusto nyo man, lantaon ta kung ano nagawa nyo, ha? Pero lantaon ta kung ano nagawa nyo. Pagkatapos ng misa, mga alas 2 ang matapos ang misa, kaysa mula na oras. Launa mo misa, alas 2, matapos, mga alas 2:15, mamarcha padulong sa Robinson. It's either mapanaw or makaraban. Ha, makaraban. O kung panahon lang nila, halin sa Santa Maria Church, padulong sa Robinson mga kabayanan, or makaraban. Kung makaraban ka, kundi ara ka sa lakyan. So, muna ang dua ka options mga kabayanan. Pagka alas 3 ang takna sa hapon hasta alas 4, filing of COC. Mag-file sila sang COC. Dira sa Cinema Robs sa ibabaw ginabala sa Itlor, no? Sang Robinson. 3 to 4. Pagkatapos alas 4, pagkatapos filing, balik sila sa Dalan de Leon. Kagti, magpulupang mustada, mag-great da sa mga tao, sa mga botante, magpakita sila sang ila sini nga presensya sa mga kautoran naton, nga muni kami ang kandidato, ha? Sang Uswag, Iloilo. Way punaw ni, nga mga kandidato, mga kabayanan. Ha? Lato tani, buwas nga lang mga kabayanan. Ang oras alas 2:05 sa kapunanon. Ti si Mayor Jerry Triñas, nabalaan nyo man matapos ang pag-istoryanay dito sa Manila. Ginrespito niya ang desisyon sang liderato. Handa siya mag-sakripisyo sa iya sini kagulingon. Nagpagwa siya sa iya sini nga official statement nga hindi na siya magdalagan. Ihatag niya na lang sa kay Inday Raisa Triñas. Kag way na inkwentranay. Kag hindi ba nila pagpakontrahan? Si Jamjam Barunda mga kabayanan. Hindi na pagkontrahan. Amo na pagrespeto sa liderato. Sa ibabaw mga kabayanan na si Mayor handa mag-sacrifice sang iya kaugalingon, hindi siya maglagan bilang Mayor de Ciudad sa Iloilo para nga wala na lang sang malinong ang Ciudad sa Iloilo mga kabayanan. Gargiti lain gidya gusto nyo tinyo, politika gidya inyo, ang politics siya hindi na ya about positions. Hindi na posisyon. Kundi ang matudtod nga serbisyo publiko mga kabayanan. Ang pagbulig sa tao. Pero sa mo ni Mayor Triñas kag sumunguman ni Dere sa Triñas, damo sing padiyot mga kabayanan.
si Inday Reza Triñas damo sa may nabalan para sa kayuhan diri sa syudad sa Iloilo. Ang waay mahimo sang una sang daan nga administrasyon mga kabiyanan magamit lang tabi sa nga tinagata nga nalipat sila. Ini nga rehab center nga ni sus masyado kay importante ni. Ang iba niya nga mga in-hotel ng mga kauturan naton, nga hindi ka panaw. Hindi ka panaw na sila mga kabiyanan kay bangod nga tuway sila marehab. Ti subong iya may rehabilitation center na nga gintukod si Mayor Triñas kag si Inday Reza Triñas mga kabiyanan. Kag ti amo lang ang sulod sa utok nyo yan, sakripisyo ang hindi ka mo politikalo, hindi mo magsikripisyo. Di may kontrolog mo. Ihatag sa inyo. Ang napakita nyo, ihatag sa inyo mga kabiyanan. Ti ugaling ka daw, alang ang nariglo na. Inyo yan, sige pa, wakal nyo. Kabudlay pagkagignapa, ginapangambal nyo, nga isinggit si Mabilog iya. Sino masinggit siya nga Vice Mayor siya? Sa grupo ni Mayor Triñas, nga hara si Vice Mayor Gadson. Kagusto niya may mga konsyal pag mga pasudlon. Nano na yung klase man. Ang balanta na mga kabiyanan sa sunod. Kag subong man ang aton pagangkat sa kay former Mayor Jed Mabilog. Natingala kita nga birmi kay mo kinalawag ni Duterte so nanong tabo si mo man nga nalagyo kay mo man ginbayaan mo ang syudad sa Iloilo ti kada mo sa ginpanglawag diri sa syudad sa Iloilo mga kabiyanan ni Duterte way man malagyo way man sila pinamatay way man sila pinamatay ang imo yan nalagyo ka ropa biyaan mo yang syudad sa Iloilo. Bayaan mo yung katungdanan mo sunod sa Iloilo. Nga may actual threat sa mo. Nga may real threat sa mo. Ang inasiling ko nga real threat, gisulod balay mo da? Gisulod balay mo? Sa mga armado ng mga tao da? Nga ginambos ka, nga way kamigo, palayo lang? Nga gitiro ka? Nga way kamigo, kung way ka matamaan? Palayo lang? Nga hindi mo namtabo? Ipalayo lang. Ang ginimo mo ya, nalagyo ikaw. Ginbilin mo ya. Ang mapumuloyo diri sa syudad sa Iloilo. Tiyan mo nang dako ang katinglang na challenge na ka. Lagtawa ang itsura mo sa SPO. Pamangkutan ang lingon mo. Kung may sala ikaw o kung waay, pamangkutan ang lingon mo. Ako yati, pwede mo kong balosin kung ano ginada. Pero di na pamangkot lang sa imo, pamangkota ang imo kagulingon. Kung may sala ka kunway, alang-alang nagari nga aton sining panahon, diri sa aton sining panatutunan, ini ang iyo lagad si former board member Manny Galyar. Salamat gid sa inyo. Magapanambalik kita sa Huwebes nga adlaw. Mayong hapon gid sa inyo nga tanan. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo,
Billboard of activities for October 6 to 12, 2024. It's another great weekend sa ining Sabado. Tungod ang retro band ang natala nga maghatag sa inyo sang one great musical show sa concert at the plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 sa gabi sa October 12, Sabado. Sa tiyon sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo, special edition mags kag madamo pang iban ang iga-paraffle sa mga suki sang plaswala di Iloilo. Sa October 13, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga magpadala siya sang madamo nga mga anghel agud pahumuko ng tagipusoon sa mga lideres sang conflicting nations para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plus wala di Iloilo. We remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield. Mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago maguyat sang pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tiyon nga naghahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sang pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958. Subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo?
Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bag-o kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang o kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon. Mayong hapon gid sa internet mga kabombo. Happy Monday. Second week na kita para sa bulan sa Oktubre. It's the 7th of October 2024. This is Tita Regine. Welcome diri sa kahapon lamang program. Liwat kita nga nagabalikay mga kabombo kag liwat naton. Nga balikan ang mga istorya nga gipadala diri sa aton. Balikan ta ang mga wala ta natapos, especially ang iyan ni Aguila sang Sri Lanka nga gin-start naton nga basahon last Friday. But I'm telling you, very long gid ang iyang story. That's why nga I am planning nga daw episode per episode. Ikat-kat-kat na lang siya so that we can also entertain other stories. Of course, we're going to give little background kung ano na ang aton nga mga natapos so far sa iyang story diri sa aton. Anyway, ko lang gid kamo nga kumustahon, kumusta ka mo today? I hope sa gihapon doing good. Fighting. Go, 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 no? Ang energy, ara pa. Sige, okay lang na, no? May mga Monday blues pa. Kakasana ina, no? And be ready to face the new day, every day of our lives. So, welcome mga kabombo diri sa kahapon naman program. I hope, sa mga plano ninyo dira na include man ang pagsulat, pag-take time para nga makasulat kag makashare sa inyong mga istorya diri sa kahapon lamang program. So kung ready na ina, kung tapos nyo na, gin-computerize nyo, butang nyo sa inyong gadget, pwede gid nga ma-email sa bombo_iloilo at bomboradio.info or kung sa gihapon ginsulat, ipadala nyo na sa gilayon. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Pila ka days na lang man bala, bago ang Paskwa. Check naton sa atong Christmas countdown.
Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. What matters now is this Christmas we share. Getting nearer to December 25th. 79 days to go before Christmas, mga kabombo. Not that near yet, but not that far also. So ready lang kita, no? Preparar lang kita. So dapat natin nga i-preparar para nga mangin happy ang kadamaan sa aton nga i-share nga love para sa ila. Again, this is Tita Regine. Welcome sa Monday edition sa kahapon lamang program. And here's our song for you sa sini nga maayogit nga hapon. From Adrian Vicencio, Kiss Broken Hearts Goodbye. Good afternoon and welcome sa KLP. I thought you will forever be the brightest star for me, and I promise I will stay in love with you till the end. But times change to turn dreams, falling apart, gone somewhere. I have loved you more than I could. Babe, letting go deeply hurt. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. I have loved you, needed you, but never made you stay. Loving too much hurts too much. The pain is here in setting free. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. Kiss broken hearts goodbye.
Adrian Vicencio, Kiss Broken Hearts, goodbye. And hindi ko goodbye, kundi nga hello pa lang sa inyo tanan. So sa ara na din nga nag-upo diri sa aton. Thank you, Gid. Hello sa inyo, good afternoon. So last Friday, we started the reading ining sulat diri sa aton ni Aguila sa Sri Lanka. Dito siya subong sa Sri Lanka, dito ang iyang family, may duha ka mga kabataan. And gin-request niya no nga in Tagalog niya lang kuno ang pagsulat sa iyang letter kag request man nga sa Tagalog talang basahon ang iyang sulat kay may mga friends kuno siya nga magapamati man so that tanan sila makaintindi. So kita diri wala kita problema no sa Tagalog, so I just hope okay na gid sa inyo makaintindi kita tanan sang Tagalog. So she was telling us nga nangin biktima ini siya gid isang sexual harassment. Sadto pa lang December 9, 2020, sang ginsulod siya, no? Bago bata siya, ginsulod siya sa ilabalay sa isa ka lalaki. Ginataha niya, syempre kilala niya gid, no? Kay may edad na gani ini, dira man lang, do isa man lang sila ka compound. Angkol ang iya gani nga tawag diri, no? So kumusta siya, pero wala gid siya nakapreparar, no? Nga himuan gali siya sang hindi manami as in gin uluagbayan siya kag daw sa di nagakadto ang kamot sang lalaki, so why siya na namian no sang amusad to nga hitabo kag ang ining ilang house naga-rent lang ni sila kay ti malapit sa temple, didto ang ilang ginpili kay parang ang ilang business no mas madasig, mas malapit lang gid, very near sa sina nga house nga ginaparentahan. So according sa iya nga okay gid ang ilang relasyon, even ang utod sini nga abogado manami man ang ilang pagtinamdanay kag wala gid siya naghuna-huna nga amo sina ang matabo sang hapon nga ato no December 9, 2020, 2 p.m. So, ang ilang balay masig like kumbaga nagalantawanay man lang ni sila kung kaisa gani nag-wave to each other no kung may nagapanghalay dito sa babaw makita sa dalom nag-wave to one another. And ini nga bata nga si Imashi per mi gini nag-greet good morning or good afternoon. So diri nato no nga padayunon ang pagbasa sa sulat diri sa ato ni Aguila sang Sri Lanka. Tita Regine, bago namin inupahan ang kanilang bahay, ang mga Theo ang kasama ko sa pagkikipag-usap para upahan ang kanilang abandonadong bahay. Kaya nag-rent lang niya sila no, sa balay. So inupahan ko ito dahil malapit sa temple para mas madali sa akin ang pagtrabaho. Madali lang makalapit sa akin ang mga maliliit na Theo kung ano ang kailangan nila sa temple. Theo o muning monks siguro, no? So ang bahay na yon, tita, sa tabi ng gubat at bundok, nilikop ang bahay na yon ng malalaking sanga na galing sa bundok, mga halamang bulaklak, dahon na malalapad ang dumikop sa bahay na yon. Ang loob, puno ng mga lumang mga gamit ng patay, mga TV, newspapers, mga libro, at gamit ng isang pasyente na namayapa na. Mga damit, mga kama na sira-sira, upuan, foam na sobrang luma, mga litrato ng Buddha na nakasabit sa dingding, mga gagamba na malalaki, caterpillar na sobrang laki na hindi ko pa nakikita sa buong buhay ko, alikabok na makakapal, mga dumi na galing sa mga hayop. Unang araw na pinasok ko tita ang bahay, nangingilabot ang aking mga balahibo. Ramdam ko na may ibang elemento sa loob ng bahay. Nilalakasan ko ang aking loob dahil naramdaman ko ang ibang klaseng elemento na hindi ko maipaliwanag. Pinikit ko ang aking mata at katabi ang dalawang maliliit na Theo, na kahit sila nakaramdam ng takot sa mga oras na yon. Sabi ng dalawang Theo, "Aka, we felt something and we are afraid." Sabi ko naman, "Calm down, take a deep breath, relax your mind." So pinikit ko ang aking mga mata at kinausap ko sila tita. Sabi ko,
Uupahan ko ang bahay niyo dahil kailangan ng temple ang serbisyo ko at mabilis na mga transaction kung malapit ako. Kung nagambala ko kayo paumanhin, dahil noon pa man kung pinagmamasdan ko ang bahay niyo, nakaagaw atensyon na ito sa akin, na para ba akong pinipilit ilapit sa bahay na ito. So nilinis namin tita ang bahay sa loob ng 3 linggo. Natapos dahil maraming tumulong sa amin bukod pa sa binayaran ko ng mga tao. Upang maglinis at magpintura ng bahay, pinablessingan namin tita bago kami lumipat. So unang gabi sa aking pagtulog, napanaginipan ko ang 3 espiritu. Kinausap nila ako sa aking panaginip. Sobrang saya nila dahil nabigyan ng kulay ang bahay na yon sa loob ng mahabang panahon. Ang 3 espiritu na nakipagkwentuhan sa aking panaginip ay nagagalak at walang patid ang saya nila tita. Nagpapasalamat sa akin at sabi nila, hindi nila gagambalain muli ang aking pagtulog. Kinabukasan, kinausap ko ang Tero, ang pinuno ng temple. Sabi niya, mula nang namatay ang mga taong nakatira dyan, nagpatayo sila ng bagong bahay at nilisan ng bahay na yan. Kaya sila attorney at Mr. P tumira sa bagong bahay nila. At ikaw ang tumira kasama ang iyong pamilya mula nang iniwan ang bahay na yan. Ang mga nakikipag-usap sa iyong panaginip, sila ay namayapa na ng mahabang panahon. Biglang tumayo ang aking balahibo tita at ako naman ay malakas ang tiwala ko sa ating Panginoon at naging komportable na tumira sa bahay na iyon. Masaya kami lahat tita, para kaming isang pamilya na kahit mailap ang mga tao sa kanila, pero kami walang balakid. Patuloy ang masayang araw. Madalas na pinapasok ang bahay nila ng malalaking ahas tita. Ahas na nakakamatay at may kamandag. Madalas akong tumatakbo sa bahay nila para maging aware sila sa kanilang mga sarili. Dahil ang ahas, madalas pumapasok sa bintana ng bahay nila. Sabi ko, isara nyo ang inyong mga bintana dahil nakikita ko madalas ang ahas na pumapasok sa inyong bintana. Sinunod naman nila tita ang aking advice at sinara nila ng tuluyan ang bintana kung saan madalas doon pumapasok ang ahas. Madalas bumababa ang ahas sa kanilang bahay kasi maraming mga damo at hindi malinis ang kanilang paligid. 2 hakbang lang, bundok ang katabi namin. Maraming ahas sa area na yun tita. Minsan, kahit naglilinis ako ng bakuran, biglang lumalagapak ang malalaking ahas sa aking tabi. Mga unggoy na kasing laki ng bata at napakadelikado na kung makapasok sa loob ng bahay, lahat ng pagkain simot, pati kanin sa kaldero simot. Lahat na kaya bitbitin ng mga unggoy, ubos. Kahit asukal, gatas at kung ano-ano ang kanilang nakikita, binibit-bit palabas. Isang bes, kinuha ang aking salamin at nanalamin sa taas ng mangga. Sabi ko, pinagmamasdan din ng unggoy ang hugis ng kanyang mukha. At nakakatawa patita kahit ang aking underwear, dinala at hinitad-hitad pa sa taas ng punong mangga. Pakatuntong ang mga amo, no? So lumipas ang 1 taon, hindi namin sukat akalain na matapos ito sa mga trahedya na karumal-dumal. Noong December 9, 2020, 2 p.m., 7 araw pa lamang si Oceani. Pagkatapos kong nagpa-breastfeed, lumabas ako sa loob ng kanyang kwarto at iniwan ko siya na mahimbing ang tulog sa loob ng kanyang mosket. Sobrang alaga ko tita ang aking mga anak. Malinis na malinis ang kanilang mga kwarto. Ayaw ko na may makakapa akong alikabok sa kwarto nila. Sa tuwing natutulog sila, madalas naka-turn on ang relaxing music. Habang tulog sila Oceani at Imashi, lumabas ako sa silid at umupo ako sa sala. Nagre-relax kasi masakit pa masyado ang aking operasyon.
Habang nakaupo ako, biglang pumasok si P. Bukas ang pinto at mga bintana sa oras na yon. Umupo siya sa aking tabi, kinuha ang isang upuan o tumabi siya sa akin. Nagtatanong sa akin, "How are you?" Sabi ko naman, feeling not good and still in pain because of my CS. Because I just got out from the hospital in Kandy and still hard to move my body. Hinahaplos-haplos niya ang aking balikat. Hinawakan niya ang aking tiyan. Akala ko naman nagsisimpatya lang siya sa aking kalagayan. Kasi nalulungkot. Nakikita ko naman sa kanyang mukha ang lungkot. Pagkaalala ko, malungkot dahil sa aking sitwasyon. The story is still long, mga kabombo, but I guess for this afternoon, amo lang na anay ha, ang aton guys share. I hope okay ka lang dira, Agila sa Sri Lanka. Just keep on listening every afternoon. Kay ti, ma-episode per episode lang kita para nga maka-entertain pa kita sa ibang nga mga stories. The letter is really very long. So I just hope that you understand. Oras natin, it is now 38 minutes after 2 o'clock. Buwas naman natin sugpunan, ining sulat diri sa aton ni Agila sa Sri Lanka. For the meantime, we'll be reading more stories para sa inyo sa sining hapon. So magapanumbalik ang kahapon lamang program with Tita Regine pagkatapos lang sa pinakamang importante ng mga pahibalaw. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong kaugalingon, bangod ang imong first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nagfinance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyanteng Ilonggo nga nagsulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon,
Amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Ang hair loss o pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamapunggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig, o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ng chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista. 2:44 ang atong oras and proceed kita sa atong next story, and this is from Parpar sang 2nd District. Dear Tita Regine. Hi, maayong hapon tita sa mga staff ng Bombo, sa imo avid and wide awake ng mga listeners out there. Hi kay Lolo Dencio, kay Lola Amparing, kay Student Mom, sa kay Toto sa Iloilo City, kag sa iban pa. Hi! Nagpadaraman ako sa akon kahapon lamang na tungod sa pagigugma nga hindi ko gid malipatan samtang kakabuhi ako. Kay na-inspire gid ako sa mga sulat nga ginapadara sa KLP. Tawag lang ako sa ngaran nga Parpar, halin sa District 2, diya ko umpisahan ang akon nga istorya. Sa ako ga eskwela sa isa ka Bible School. 2009, first year college ako that time. Kaga-board kami tita, separar ang bayi kag laki. Rayo gid ang distansya para marayo sa temptasyon. Libre amon nga dorm kag eskwela. Mansig daha kami sang amon karanon, sag-ob, manglaba, kag iba pa. Ang amon ginasag-uban sa tunga pakataramnanan. Hindi kami pwede na kagamit as sang LPG o butane, kay gina-training kami timayad nga mangin pastor sa ulihi. Mahinhin, matininluon, kag mahipid sa mga gamit ako nga klase nga tawo. One time, ang amon nga president nag-inspect sa among nga dormitory. Every week na sila ga-inspect kung bala gapaninlo kami. Abaw, no notice to ka amon president nga hipid akong gamit. Amo to ginpatawag ako sa ana nga opisina. Tidason, ginofera na ako kung gusto ko magdiner sa anda para mabuligan ako sa akong pagkaon kag allowance. Tungod pigado man kami tita. Amo to, gin-grab ko na lang. Sangtuya na ako. Ang akon obra sa aga, madaha kag maghugas pinggan antes mag-agto sa eskwelahan. Sa weekend naman, Sabado, ga-general cleaning ko. Kag Sunday, gasimba kami. Taga simana, ginatawaan man ako sang akon allowance. Kung gusto ko mag-extra income, may ginapaobra pa na sanda, kaangay sang manglaba, kag maninlo sang kwarto kag aquarium. Sang sa eskwelahan na ako, may isa ka babayi nga permi lang gaturok kanakon.
Hindi man ako gwapo. Kagakadlaw imaw kang ana mga amiga nga do may ginaistoryahan. Ay, kay bata pa ako, akon pamensar, makadugsing lang ako sa boardmates sa classmates ko, sadya nataken. Waay sa mind ko ang higugma-higugma nga run. Kag hindi ko hilig sa mga bayi. Neutral lang ako na batyagan. Sa adlaw-adlaw na lang nga naobserbahan ko nga amo to permi na himo na nga turok lang nga turok. Nagabot ang tion nga kung magsumalangay kami sa aragyan, buong ginasunlog kami. Yudi, kita na crush na para sa pakamanhay. Yudi, ti akong tanawa ay ko sa kalagran. Sa ulihi, tana na nag-approach ka na kan. Ging kamusta na ron ako? Hi par, kumusta ka dun? Way kagapon na pakhaw? Hi, speechless taken. Bahaw everyday na gina-approach na ako kag amo man sunlog ka mga tao sa palibot namon. Why man gihapon epek sa akon. Tignadahaan na ako permi kang snacks kag ihatod sa akon. Ginabakla naman ako sa regalo. Ti sa usaho ko Bulon ko dayon kag kanon. Ti busog taken. Hihihi. So taga activity namon, gina-check na ako kung okay na, kung kumpleto na akong mga gamit. Isa to sa nag-retreat kami, baw daraan na ako ulunan, habol kag may snacks pa. Hay, salamat sa isip ko. Big smile Na, amo na gusto ko. Makita kanimo, permi ka ga-smile, kay gagwa imo dimple. Hambal na. Doon ako baan takan? Kuon ko, na anong tana karan? Sang sige-sige tita, na-notice ko, nga grabe pag-care na ron. Sa nagtabo ay banas namon liwat, ginhambala na ako nga, kita doon? Hambal ko man ay, oo Why man takon ka pangaluyag, hindi man takon kamaan. Tinag-oo man lang takon. May migan ako. Ulihi, natun-an ko man tana nga palanggaon, Tita Regine. Kag siya nga babae, permi ko upod, pero 1 meter apart. Hindi always mag-imaw sa mga girls. Kag isa pa, ginaobserbaran ako sa akong instructor nga ginaistaran ko. Amo na, do hindi ko permi makaistorya ka na. Ginahimo na. Gasulat na lang siya permi, kag sulat man ang reply. May poem kami, ginahimo. Siya sa first stanza, kag ako naman sa second, third, fourth, kag sige pa. Kanugon, kay nalipatan ko paghalin ko sa balay kag maestro ko ang mga sulat namon. Amo, malang to daad remembrance ko kana. Mga sipi na nga 3, ginapagamit na kanakan. Tita, naka-violate kami kay isa ka rule sa amon school nga hindi anay magmigo-miga samtang eskwela kami. Ginahambalan kami maghulat in God's perfect time. Isa pagid ka rule nga na-violate liwat namon. Namiesta kami, tapos partner-partner pa. Tuya kami nagturog. Partner-partner man. Baw naghulid kami-kamiga ko. Lawas ko nag-init. Nagtanday ko kana, why nag-react? Saho na guro. Kakiyot say mo. Nagpalapit ang lips ko kana. Nan. Tapos natabo ang kissing scene. Baw do mga 2 minutes gin. Mayad way matabo ang hindi dapat matabo. Huya man, kay duro kami sa isa ka kwarto, kag basi magtayog. Hehehe. Gahuro-huro daan ko, first time ko to nabatyagan, kag isa pa, virgin pa ako. Hehe. Tatay na ako daad temprano ba? Ay, para away to tita. Bali, tagon talang siya kay Queen, ha? Ready a complete name mo, taga Barotak.
So isa sa to ka best. Ginparapta ni Roslyn, schoolmate ko, nga kami kuno. Ay, ginlibre kung malang kapamasahi kami na kuno. Nag-aso ang talinga, kag nagkalayo ang ulo ni Queen pagkabate. Ay, gindumog na tana. Itsura ni Roslyn do bruha nakadumog. Kagrabe hibi. Tapos king patawag sila kang maestro ko, kag maestra naman. Tigi na discourage na ako. Rayuan ko ang babae. Kag duro pag ginahambal sa kay Queen, kag nakulbaan man ako, kay basi pahalinon. Kag hindi bala ako katapos, kang ako na pag-eskwela. Amo to tita. Nagdistansya ko ka na. Huwag kuruntan na ginasapak. Nagtahaw na, kag naglasay na amon komunikasyon. Huwag na. Gaiwas na ako ka na. Huwag na reply sa sulat. Natingala tana, days, weeks, months, wala komunikasyon. Isa ka adlaw sang hapon. Naguna tanagwa sa gate. Sa naman ko, ti ayos uli ko ron, ana nga cellphone. Uli ko. Mauli ron ako. So ginagi ko tutana, ana nga cellphone. Mauli ron ako. So ginagi ko kutukan na, ana nga cellphone. Pagdaho na kang ana cellphone, way muron ako ginasapak. Way muron na replyan sulat ko. Gaparayo kadong kanakon. Ano problema mo, how? Daralampos ka cellphone kag maghibi tudo-tudo. Waay dun titinagka, nagwa sa akon ba tita. Nagpanaw ko nga grabe turo kaluha ko. Gapanaw sige hibi ko. Gasakay hibi man. Pag-abot sa balay, hibi man gihapon. Do hindi maubos luha ko. Na ano ko man? Nagipita akon how? Dangat na lang nga maturugan ako. Buay na kami. Buay kami formal breakup. Naluoy gid ako kay Queen. Buay na kumiga. Tapos tita next day, wala na siya nag-eskwela. Naguntat na gid. After a year, nabalitaan ko, nagpariwara tana, kag nagbusong. Tita, kung mature lang ako sang tion nga ato, naihambal ko padaad kay Queen. Nga Queen, sorry lang anay sa tulad. Padayon talang kung katapos na taa. Kaso waay gid, manhid gid ko. Message ko lang sa kay Queen tita, kung gapamati man ta na tulad. Queen, daan ginhulat mo ako. Ikaw lang ang una ko, kag ulihi ko nga ginpalangga. Wala na ako nagnobya, wala na iban, ikaw lang gid. Salamat gid sa pagpabatsyag sang imo pag-care, sa pagpalangga sa akon. Duro ako natun-an sa imo. Sorry gid sa mga luha mo nga nausik tungod sa akon. Sorry gid, palangga ko ikaw gihapon. Ikaw lang ang una, kag ulihing babayi nga nagtatak sa akong tagipusoon. Halong kagid kung sa diin ka man. Daan, magtabuay naman banas ta, kag personal ko mangayo sa imo sorry. Tita Subong, may bata na ako, disgrasya lang, instant father. Diya ako sa Barotac Nuevo, gaobra sa isa ka bakery. Why, tako nagpastor, hindi ko abi calling. Hope, magtabu ay banas namon. Kay taga-barok man si Queen. Tita, ma-shout out lang ako sa akon imaw sa bakery, sa amon master baker da, horno man, manugmasa, manugluto, kag manugputos, puro lang manog. Kag amon cook, ayo-ayo lang taa, halong gid ka mo. Kag sa amon nga boss, kay Boss Kiet, salamat sir. Kag dyan na nagtapos akong sulat, salamat gid sa pagbasa. Tita, more power lang sa imo program nga KLP. Abi mo sa CP ko lang ni gintype, so pasensya hilang tita. Wala ko ka-follow sang format kang letter writing. Kagamo, parehas sang kabuhi ko.
takaw-takaw kung man lang, kung magsulat, kay may obra kami. Next naman kung nga sulat, about love stories ang akong lola, life ko, sala, hindi mo manahimo, kag sang utod ko, kag akong pamilya. So God bless, tita. Salamat sa liwat. Par-par sang 2nd District. Ay, parpar, no kaluoy mo kay Queen, no? Ano abi, kay tinunahan, kay gidsang imo nga pagka-inosente. Kati siguro, no? Di ka makabalo, amo to nga tiyempo, kananong imo nga isabat sa iya. Plus, may mga pressures sa inyong mga instructors, nga dapat, hindi anay magnubya, magnubyo, pero ti ka mo, pila ka violations sa inyong nga ginhimo. But nevertheless, no? Do hindi gidungin mabakod si Queen. You said just after a year, nagbusong siya, kayo heard nga nagpariwara siya. Samtang ikaw naman, no? After nga nadula siya sa life mo, that was when you realized nga ti, palangga mo gali siya sa gihapon. And even until now, ha? Nga ti, nangin instant father ka na. So, disgrasyado gali ikaw. Joke lang. But anyway, ay, who knows, di ba? Kasi kung mabatian ni Queen, ang imo nga panawagan sa iya, ang imo nga pagpalabot, ang imo nga paghigugma gihapon sa iya, ang imo nga pagpangayo sa nga dako nga sorry, kag ang imo nga paghinulsol sa mga wala mo na hambal, sa mga wala mo na himo sadto sa iya nga siguro no, she was expecting that you would explain, that you would still take her back, pero ti wala. Sige lang kabay no nga ti makalabot gid sa iya ang imong mensahe, may makahutik sa iya. Uy Queen, do ikaw gid ginapangita ni Parpar. Ay who knows ba si Queen magsabat man diri sang iya nga mga isabat sa imo through sa pag-share sang iya man nga side of the story diri sa KLP. Do kanami lang siguro ko na muna no, nagasabtanay lang ang mga tao nga naghigugmaanay nga naglayo ay kag may tsansa na magbalikay. Diba? Sige, we'll pray for that and let's hope for that. For the meantime, sige, salamat gid ay kanami kay you are telling us nga may madamo ka pa sang luyag nga i-share pag diri sa amon, istorya sang life mo, love story ni lola mo, kag madamo pa nga iban. Tayo bantayan namon ha. For the meantime, salamat gid ako sa imo Parpar sang 2nd District. Mga kabombo, enjoy ang mga dramas right after KLP, Tuyang, Ermitaña, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Sa inyong mga istorya sa liwat, paki-email sa bombo_iloilo at bomboradio.info or isulat kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Madamang salamat sa inyo tanan for your presence, for your time, and for your stories. Balikay kita tomorrow sa gihapon ni ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, kid. Good afternoon and God bless.